Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performance now streaming on W.FGS. Pakiayos natin ang mga oras natin mga kapitbahay, saan man tayo nandoon. Sa mga sandaling ito, ganap ng alas 2 ng hapon sa London, alas 5 ng hapon naman sa Kingdom of Saudi Arabia. Samantalang sa Alaska, alas 6 ng umaga, California, alas 7 ng umaga. Samantalang sa Japan, alas 11 ng gabi, sa Sydney, alas 12 ng hating gabi. Diyan naman sa Pilipinas, mga kapitbahay, ang oras natin, pakiayos lamang ganap ng ika-10 ng gabi. Dito naman silang ang bahagi ng Estados Unidos ganap ng ika-10 ng umaga. Well, mga kapitbahay, it's a fun Saturday live today. Araw po ng Sabado uli, July 8, 2023. Good morning sa mga nandiyan sa Americas. From the American region, from North American region, hanggang sa Latin American countries. Good morning. Good day, everyone. Sa mga nandiyan naman sa Asia, good evening. Sa mga nasa Middle East, good afternoon. Europa, good afternoon. Fun Saturday live today, mga kapitbahay. Huwag lamang natin kaliligtaan, alalayan ang ating palatuntunan. Sama-sama tayo together. Marami tayo mga balitang kailangan malaman sa araw na ito. Kasama ng ating paksa sa araw na ito, mga kapitbahay. Corruption mysteries. Unsolved corruption mysteries. Gaya na riyan yung mga smuggling ng kung ano-anong mga produktong agrikultura. And then of course, selective justice. Nandiyan din ang mga eskandalo. And of course, yung Padrino system, hindi natin mawala yan. Pag-uusapan natin yan, yan ang iikutan ng ating Fun Saturday Live today. Araw ng Sabado, kapitbahay. Welcome sa ating FSL Worldwide. Paborito ng mga Pinoy sa buong mundo. Thank you very much, paring Nanding. Fernando Diego Constantino. Good morning, bro. At sa iyong family at sa lahat ng ating mga nasa FSL. Sabi ng kaibigan nating Fernando Diego Constantino. And ang ating pare maagang-maaga ngayon, sabi niya, good morning, Furel. At sa lahat ng ating mga community, just arrived from the grocery and back in my natural habitat, ang kusina. Order kasi ni Mrs. ngayong araw ng Sabado, sinigang at saka fresh fish. Yan ang kautusan ng Manay ni Raul Villanada. Pare ko, magaling ka, partner. Kararating lang galing sa palengke.
ni paring Raul Villanada kaya napaaga siya ngayon eh. Si paring Nandeng, just relaxing, just watching. Eto mga partners natin ngayong umaga. By the way, paunang balita ko lamang sa inyo mga kapitbahay. Ang reports ng mga tinatanggap natin hindi lamang dyan sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng daigdig today and the week from today. In fact, hindi lamang from today, kundi the weeks. Kasama na yung nakalipas na linggo at saka mga darating na linggo ay makadarama tayo ng matinding init. Yan ay hindi lamang dahilan sa mga sectoral areas ang makadarama nito, kundi worldwide ang init na ito. In fact, dyan sa Pilipinas, pinalabas itong balita na galing dyan sa Pag-asa. Ayon sa report na ito na tinanggap natin dyan sa Pag-asa, ang pinagsanib na easterlies at saka intertropical convergence zone ay dominanting nagkakaloob ng kalagayan ng panahon sa Pilipinas, especially ngayong araw na ito ng Sabado at saka bukas Sunday at mga darating na mga araw. Magkakaroon ng mga scattered showers and thunderstorms sa Luzon, Visayas, especially in Mindanao. Sa kabila nito ay magiging napakamaalinsangan. Mainit ang ating kapaligiran ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Napakainit. Ito mismo ang kalatas na sinabi nila. Patuloy ang pagpapaulan ng dalawang mga weather systems na ito sa ating bansa dyan sa Pinas. Una na riyan ang ITCZ, Intertropical Convergence Zone, sa malaking bahagi ng Mindanao, lalo na sa eastern section ito. Samantala ay patuloy ang mainit na panahon for the rest of the country dahilan sa easterlies, lalo na sa mga kababayan natin sa Southern Luzon, Visayas. Pero mas may epekto ang init na ito lalo pa sa mga pabugso-bugso na pagbagsak ng ulan. Easterlies, habagat. Ngayon, hindi lamang yan ang kondisyon na nadarama diyan sa Pilipinas mga kababayan, kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang kanilang mga pinagpupupukpok ngayon ay dahilan daw ito sa El Nino. Dahilan sa El Nino. Kaya yung iba't ibang panig ng daigdig ay medyo nakadarama ngayon ng kakaibang init. Mamaya ay bibigyan natin ng puwang ang balitang yan. Hindi lamang yan, dito sa amin ngayon, at the moment, ngayon ay between 80 and 85 Fahrenheit ang temperature namin ngayon dito. Saan man kayo dumako sa New Jersey and then bahagi ng New York, ang temperatura ay nagkakaiba-iba between 80 and 85 at a moment. Maalinsangan din ang temperatura namin sa mga sandaling ito. Kaya hindi ho kayo nag-iisa riyan sa Pilipinas. Paring Benji, Bonifacio Año Nuevo, isang pagbati ng aba, ang pare ko nakaalala, isang pagbati ng maligayang kaarawan, Furel, at sa magaling na hapon sa iyo. At sa mga kakamping natin galing dito sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Pare ko, thank you. Very sincerely. Maraming salamat. Ay paring Bonifacio Año Nuevo. And then si paring Soke Friend de Merano, sabi niya, good morning, Furel. I'm watching here sa Glendale, sa California. Glendale, California. Now, etong mga kababayan kong mga Bicolano at saka mga kamag-anak ko riyan sa Legazpi, ingat lamang tayo sapagat yung Mayon Volcano, ang magandang daraga, ang magayon na daraga, ay nagmumurukulyo ngayon. Palagay ko nag-away ito at sa kanyang boyfriend. Kaya nagmumurukulyo si Mayon Hanggang ngayon, for almost a month now, in fact more than a month now, ay patuloy ang pagmumurukulyo ni Mayon. High level of unrest. Ayon ito sa FIVOX ngayong araw na ito ng Sabado.
1 month pagkatapos na magkaroon ng Murukulyo si Mayon Volcano at isa ilalim ito ng Red Alert, Alert Level number 3. The Philippine Institute of Volcanology and Seismology, ito ang PHIVOLCS, ay nagsabi na meron silang pinalabas na bulletin ngayong araw na ito at idinaragdag nila ang patuloy na pagmumurukulyo ng Mayon Volcano. Ayon sa kanyang kalatas mismo, alert level number 3 is maintained over Mayon, which means that it is currently in a relatively high level of unrest, and hazardous eruption within weeks or days could still be very possible. It is therefore recommended that the 6-kilometer danger zone remain evacuated due to the dangers of pyroclastic density current, yung lava flow, at saka yung mga pagdaus-dus, pagsabog ng mga bato at iba pang mga volcanic hazards. Yan ang paalala ng PHIVOLCS. Yan ang paalala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. In fact, ngayong araw na ito ng Sabado, idinagdag ng PHIVOLCS na ngayong araw na ito yung daus-dus ng mga lava. Daus-dus ng mga lava sa tagiliran ng Mayon Volcano, umabot na ito ng 2,800 meters at saka 1,300 meters sa Misi at saka Bunga Gullies, respectively. Sa Misi ay 2,800 at sa Bunga ay nasa 1,300 meters. Ang daus-dus ng mga lava diyan galing sa bunganga ng Mayon Volcano. Kaya pinaalaala natin yan, mga pare ko. Mga mare ko, ingat na lamang tayo. Paring Sammy Gamot, pare ko Thank you very much, my kumpadre. Ito totoong kumpadre ko ito, si Sammy Gamot O, inaanak nito ang aming anak na panganay na, middle na babae. Paring Sammy Gamot. Thank you, pare ko At saka maraming salamat sa pagbate. Doon pa sa iba, marami hindi ko pa nasasagot yung individual na mga greetings sa akin simula pa kagabi. Simula pa kagabi ng alas 12 ay pinuputakti na tayo ng mga pagbati ng ating mga kaibigan. Especially yung mga dati kong mga kasama riyan sa Maynila, si paring Sammy Gabot, at saka napakaraming iba pa. Lalo na ang aking dating commissioner ng National Telecommunications Commission, si Linggoy Alcuas. Unang-unang bumati sa akin, paring Sam, kilala natin si Linggoy, di ba? Kapag tinatawag tayo nito noon, nung commissioner pa siya ng National Telecommunications Commission, takbo tayo sa kanyang tanggapan. Si Linggoy Alcuas, isa sa mga unang-unang bumati sa akin kaninang hating gabi. Kaya nakatulog ako, mag-alas 2 na Gawa yung mga unang bumati sa akin dyan sa Metro Manila at sa Luzon, Visayas, Mindanao at saka sa Bundaigdig. Sinasagot natin kaysa matambakan tayo. Si paring Sammy. Sammy Gabot, pare ko, thank you Si Mr. Maderaso. Pare ko ang aming kaagapay sa broadcast media. Ngayon, kolumnista na rin, Maderaso. Kagabi rin, binati na rin tayo nito At saka of course, ang kumpare kong tunay at saka mare namin tunay. Sal Fortuno. Congressman Sal Fortuno and Congresswoman Joe Fortuno. Ang mga ito bumati sa atin
Kagabi na. FGS Web Radio para sa mga Pilipino. That's right. Pati ang puso natin ay para sa mga Pilipino. Juan, Saturday Live. Paalala ko lamang ito sa mga kapitbahay natin, mga kapitbahay at saka mga kapitbahay. Ang ating ito'y hindi po ito lamang problema namin dito sa Amerika, kundi ito ay problema worldwide. Pero dito sa Amerika in particular, tayo mga nandirito sa Amerika, parang sino ba mga nandirito sa Amerika? Yung nandyan sa Glendale. Si parang Sok, Efren Demerano. Pare Koy. At saka, sandali ha, nawala tuloy. Nawala, saan ba yung aking, nawala eh. Parang Sok, Efren Demerano. Paano ba ito? Nagkawindang-windang na naman ang aking live program eh. Akawindang-windang na naman na ito. Puro happy birthday. Puro happy birthday kasi ito. Paano ba ito? Sandali, ito na. Si paring June Di Valencia pala nandyan eh. Nandyan siya ngayon sa Australia pa rin. Ang pare natin. Happy birthday to you. And cheers na lamang, sabi ni pare natin June Di Valencia. Tayo po mga nandirito sa Amerika, mga kapitbahay, paring Sok Efren Merano, si paring Raul Villanada. Tayo mga nandirito sa Estados Unidos, may babala ang CDC, ang Centers for Disease Control and Prevention. Ito'y dahilan sa paglaganap ngayon na napapansin at nakatawag ng pansin sa Department of Health ng iba't ibang estado ng Amerika. Ang ating mga doktor at ang ating mga nasa medical field ay nagbibigay bunang paalala sa mga mamamayan natin, public health authorities, ang pinanggagalingan ng babala na ito sa mga publiko natin na kung maaari ay iwasan natin na makagat ng lamok o dili kaya ay puksain natin ang mga pinagpupugaran ng lamok sa mga kapitbahay natin o mga likod ng ating mga kabahayan. Meron ng mga kaso ng malaria. 4 sa Florida, 1 sa Texas. Ito ay unang-unang mga kaso pagkatapos ng 20 years na wala ng mga kaso locally, meaning to say, Estados Unidos, ng sakit na malaria. 4 dyan sa Florida, 1 sa Texas ang nai-record ng mga sangay ng kalusugan. At ito ay inireport collectively ng Centers for Disease Control and Prevention. Sabi nila mismo, malaria is a serious, sometimes fatal disease, usually transmitted by mosquitoes. The disease does not spread from person to person, but mothers can pass malaria to their fetuses during the pregnancy or to their infant during delivery. Malaria is a medical emergency, according to the CDC, Centers for Disease Control and Prevention. 4 na kaso na nito sa Florida at 1 dyan sa Texas. Huwag na nating palaganapin, report natin ang mga kasong ito kung meron dyan, and to ourselves, ingatan natin, linisin natin ang ating mga kapaligiran. Pakinggan si Ferrell Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Meron din ngayong lumalaganap na uri ng malaria. At ito rin ay nakamamatay ng bulsa. Paring Sam, sabi ni Paring Sammy, Pare Koy, I'm watching your program, from the Philippines. Pasensya ka na lamang kumpare kung tunay at di ako regular na nakakapanood ng live mo at dumadagundong na FSL. Puso ko sa bayan ko. Huwag kang mag-alala pare ko, ang puso ko hindi lamang sa bayan ko kundi sa iyo rin Happy birthday and God bless na lamang, sabi ni paring Sok Efren Demerano, HBD
and glad, happy birthday pala. Kala ko kung ano ito pare ko eh. Oh, Fernando Diego Constantino, sabi niya, happy birthday and God bless you always, bro. Tinig ng Pilipino para sa Pilipino. Nakita na ninyo yan. Yan ang mga pukpuk natin eh. Pinagawa ko yan kay pareng Edwin Eusebio. At that time, nasa DWIZ pa itong pare ko eh. Pareng Edwin Eusebio. Sandali. Paring Tony. Nandiyan pala eh. Ang ating silent watcher yan, Antonio Ahero. Tony, Antonio Ahero. And then welcome to our program. Welcome to our Fun Saturday Live, Mr. Stephen Fizzlebone. I hope I am pronouncing the last name correctly. And I hope you can understand our Tagalog in English ko kasi baka hindi siya Pilipino eh. Stephen Fizzlebone. He is watching very silently around the corner, watching our program. Thank you, sir. Stephen Fizzlebone, and welcome sa ating FSL. Happy birthday na naman. God bless, sabi ni Soccer Friend de Merano. At saka si pareng Fernando Diego Constantino. At saka ang aking sir! Mga kasama ko dyan sa ating Mac Boys for a long, long time. 3 years in the making. Wala akong kape sa kanila. Gawa nang sila ay nagmi-meet paminsan-minsan. Ako hindi, naka-quarantine pa rin ako rito eh. Si Sir June Florentino, ang may-ari ng Unflow Realty at saka may-ari ng Unflow Tax Preparers dito sa Jersey City, Westside Avenue. Nanonood sa atin ngayon, sir. Thank you, long time no watch. Long time no watch, eh. Ngayon ko lang kasi nakita eh. Ang pangalan ni parang June Florentino, sir. Alam ko naman, lamierda ng lamierda ito eh. Nasa retirement period na eh. Kaya kung saan sulok at lupalop ng daigdig, nandoon itong pare natin eh. Siguro nandirito na siya ngayon sa Jersey City. Kaya nakakapanood na sa atin ngayon. Pare koy, regards to the whole family, parang June Florentino. At ang aking kapatid, si Ate Nens, happy birthday, Furel. May you have many, many more birthdays to come. And regards to everybody in the family. Ayan si Ate Nens, nag-iisa na lang na kapatid kong babae na kaagapay natin at kahuntahan natin. May dalawa pa akong lalaking kapatid na naandyan. Kagabi, unang-unang bumati sa akin nung pagbatingting ng alas 12, si Kuya Edsel, diyan sa San Jose, diyan sa partido. Ang aking kapatid na gwapo. Ang aking kapatid na maganda lalaki. Kuya Edsel, thank you very much, Bate. Alam kong naandyan ka at nakaantabay, ang isa na lang na kapatid kong inaantay ko, hindi makababati ito. Nagdiretsahan sa akin, panganay namin si Kuya Nick. Kasi makakalimutin na itong kapatid ko eh. Pero mahal na mahal ko pa rin itong aking kapatid. Kuya Nick! Pakipaabot na lang dyan, Ineng. At sa mga pamangking ko riyan kay Kuya. Okay. At saka si Adelaida, si Puluput, sabi niya, I'm watching Furel. And of course, dyan sa Bicol, Edwin Lara. Kapatid sa hanabuhay ito Magaling na lalaki. Kapatid sa hanabuhay, magaling na lalaki. Edwin Lara. Do you remember? Kahit mo na. Remember pare ko magkaagapay tayo riyan. Done it to you. Ang ating magaling na financial analyst dito sa Jersey City,
also with us today. Thank you. Happy birthday, Sir Furel, sabi ni Adelaida C. Poloput. At saka si paring Edwin Lara, the same. Thank you. Dan at you. Thank you, Dan. Magaling nating financial analyst dito sa Jersey City and mortgage consultant. Daneth you. Thank you, sir. Good morning, bro, and to all viewers. Sabi ni parang Junior Dal at saka Boni Año Nuevo about the DOT mantra. I know you remember this. Sabi niya, sabi ni paring Bonifacio, I know you remember this, Virel. In his speech, sabi niya, quote, the Filipino people, the most, the most rocky people in Asia. Tama bang pagkakakita ko dito? You know why? You have a president who robs you, and you have a first lady who robs you too. Ari kaya. Huwag kang mag-alala pare ko itutuloy daw yung Rob the Philippines. Ngayon, speaking of Rob you, naalala ko tuloy, ingat tayo sa mga romance scammers, ha? Ingat tayo sa mga romance scammers riyan, Gawa ng mga nabibiktima nito, nabibiktima sa iba't ibang mga paraan. Unang-una, makikipagkaibigan sa iyo riyan. Ha? Marami na akong naranasan ng mga ganyan Kaya lamang dinidiretso natin marami na tayo na mga nararanasan ganyan Ngayon, kayo pong mga kababayan natin, ito paulit-ulit na nangyayari. Kaya nais kong bigyan ng buwang sa ating palatuntunan, mga pare ko, mga mare ko. Etong romance scam. Unang-una, babatiin kay hello. Una nga pala makikipag-friend sa'yo. Titingnan mo naman ang ganda na mukha, ang ganda babae. Enseguida, wala nang kikibureche, Wala na. Wala nang investigasyon. Wala nang backtracking ng kanyang record, Accept kagad yung friendship. Pagkatapos ma-accept mo yan, ilang oras pagkatapos o kaya ilang araw pagkatapos babating ka, hello, how are you? So baka ikaw naman nabighani roon sa magandang litrato, sasagot ka naman. And then, the history begins. Magbabatian kayo, magpapakilala, and then magbubulahan, and then one sweet talk to another, ayos na. Nagkahulog ang loob na kayong dalawa. Pagkatapos nagkaibigan kayo online without knowing really sure kung sino yung kausap mo riyan at kalandian mo sa kabilang linya ng Facebook, ng messaging. Pagkatapos niyan, eto na. Honey, gusto mo bang mag-invest sa cryptocurrency? Mati ka na. Mati ka na. In fact, itong mga kababayan natin dyan sa Pilipinas, ito'y worldwide phenomena. Wag nating isusulo ang Pilipinas, pero napakarami nating mga kababayan riyan ang nabiktima na nitong love scam na nauwi sa mga pagkawala ng milyong-milyon na halaga ng inyong pera. Worldwide, sabi ng Federal Bureau of Investigation. Ayon sa kanilang Internet Crime Complaint Center, 19,050 victims. Iniulat na sa kanilang tanggapan ng Federal Bureau of Investigation with 739 billion 739 million US dollars romance scam
Ito ay noong nakalipas lamang na taon na 2022. 2022. Sa Florida lamang na kung saan maraming mga senior citizens ang mga nakatira, may 1,475 ang mga naging biktima ng love scam na ito. Umabot sa 740 million. 53 million ang nabiktima sa kanila. Second dito ang North Florida pa rin. 387 victims. Nawala ng 16 million US dollars sa mga pinag-uusapan natin. Now, dyan sa Pilipinas, napakarami po ng mga nabibiktima nito. Babae, lalaki. Ang akala nitong babae, guwapong Amerikano ang kanilang kausap. Yung pala galing Nigeria yung scammer niya. Na nangingintab sa itim. Hindi pala magandang lalaking galing Amerika. Sa mga lalaki naman, gaya nitong nabiktima na ito, akala niya tunay yung kanyang kausap. Pakinggan natin si JP Pascual ng ABS-CBN. Meron siyang karagdagan. Biktima ng love scam. Go ahead, JP. Nagmatch sa isang dating app sina alias Harvey at Lee at agad naging magkarelasyon base sa mga mensahe sa isa't isa. Pero si Lee na isa umanong Singaporean na nakabase sa Pilipinas, nag-alok ng cryptocurrency investment. Walang alam sa crypto si Harvey, pero dahil magaan na ang loob kay Lee, sinunod ang mga utos nito gaya ng pag-download ng isang app, pag-click sa isang website at pagrehistro doon sa umano'y crypto investment. Harvey, Sabi niya na sana nakapag-earn siya ng halos nasa 2,000 or 4,000 US dollar sa trading kasi ang sabi niya kasi is ang kanyang tita niya sa Singapore is professor na economics at tsaka siya yung parang nagtitimbre sa kanya na may magandang earnings sa during that day or time, which is na parang kikita ka na 10% na less than 5 minutes. Nakapag-invest si Harvey nang aabot sa $400 noong umpisa at bumalik naman ang pera. Sinabihan pa siya ni Lee na may newcomer bonus. Kailangan lang i-chat ang customer service ng app. Yung Sabado ng hating gabi, parang kinutuban na ako na parang may mali na. Sinubukan mo i-withdraw, however is hindi na mailabas yung pera. Naging conditions naman is kailangan na mag-reach yung 3,000 US dollar. Nag-chat muli si Harvey kay Lee na nangakong tutulong. Sa kabuuan, nasa $1,200 ang pera umano ni Lee at kay Harvey naman ang $1,800. Pero nang umabot na sila ng $3,000, sinabihan si Harvey ng customer service na kailangang mag-trade muna bago makapag-withdraw. At nang makapag-trade na si Harvey, may isa pang problema. Dalawa umano ang address na nakalink sa account kaya hindi pwedeng mag-withdraw. Dapat umano mag-invest muli ng panibagong $1,200. Sa kabuuan, nasa $100,000 piso ang kanyang na-invest. Ayon sa isang cybersecurity analyst, pinaghalong love scam at advance fee scam ang kaso ni Harvey. Kukunin mo na ang loob mo pagkatapos kukunin ang tiwala mo. Pag nagtiwala ka na sa kanila, well, love is blind. Wag na wag kang magda-download ng mga wallet, ng mga e-wallet apps na ipapakita nila dahil malamang mga scam to. Wag na wag magtitiwala sa mga karelasyon online. Jackie Pascual, ABS-CBN News. Nakita na ninyo mga kababayan, love scam muna yan, tapos cryptocurrency. Kaya kapag kayo nakakatanggap ng mga friendship request at yung babae para bagang sobra namang parang pang Miss Universe ang itsura, ikonsulta ninyo kay pare ko, kay Ed Tolosa, City Assessor. Sir, kapag mga cryptocurrency na pinag-uusapan, tawagan ninyo si parang Ed Tolosa, ang kumpare kong tunay. Gawa ng ito, city assessor ito, alam niyang mag-assess intellectually and intelligently. Cryptocurrency. Diyan sa Pilipinas, mga kababayan, report dito ng National Capital Region ng NBI.
January to June this year, 2023, ang biktimang mga kababayan natin dyan umabot ng 6,250. Compared sa unang 6 na buwan of last year, 2,477 lang. Last 2022, the same period, January to June. Ngayon, 6,250 biktima ng crypto, ng cybercrime. Ito'y in general. Yung mga online scam, kagaya na riyan yung mga cryptocurrency, 4,446 this year alone, from January to June. Again, compared last year, 2022, 1,551 lamang. Sa madalit sabi, malaki ang talon. Almost 5 times ang talon ng criminality as far as cyberspace is concerned. Kaya ingat tayo riyan, ano ha? Diyan sa mga friendship na yan sa YouTube. By the way, ang Facebook ay becoming a dangerous zone. Becoming a very dangerous zone ang Facebook kung hindi kayo maingat. Gawa ng bilyon ang mga naandyan ng mga subscribers, kailangan ang filtration ng friends request nasa sa inyong mga kamay na. Ingatan natin, paring Bonnie. Ingatan natin. Kasi sabi ni paring Bonnie, bago mo sabihin sa dayuhan na love the Philippines, for example, mahalin mo na muna ang bayan mo sa pagbabayad ng 203 billion na estate tax sa BIR. Si Bongbong ang pinatatamaan mo nito, pare ko, Bonnie. Nasa love scam tayo eh. Sa bagay, I rob the Philippines too. Kaya ingat kayo riyan, mga kababayan. Ingat kayo riyan. Yung mga pa-chat-chat sa messaging, kailangan ingatan natin. Kung medyo meron kayong ka-chat dyan na iba na ang takbo, medyo scrutinize natin maigi. Scrutinize natin na maigi para nakaliligtas tayo. Ngayon, kung ang irereto sa inyo ay pogo, sabi ni Risa Hontiveros, tanggalin na ito. Sabi ni Mr. Estrada, alisin na rin. Sabi ni sino ito? Nakalimutan ko na kaagad eh. Nico pala. Hindi pwede kasi kaibigan namin ito na hindi kong pero sabi ni Risa Hontiveros, alisin na. In fact, kalaban ninyo na ang, kaya ako, saludo ako riyan kay Juan kay Soto diyan sa Pasig City. Pasig City. Walang nakapapasok riyan sa kanyang teritoryo na Pogo Operation. Pasig City. Sabi ni, anong pangalan nito, ni Mayor diyan, Mayor Soto, diyan sa Pasig, sabi niya, hindi pwedeng pumasok yan dito, bawal sa amin dito sa Pasay City ang Pogo. Ngayon, merong isang lungsod diyan sa Metro Manila ang sumunod na rin. Yan ay ang Valenzuela City diyan sa Metro Manila. Kaya saludo ako riyan kay Mayor Wes Gatchalian. Etong linggo lamang na ito, sinabi niya na sa kanyang pagpursige ay ipinasa at pinirmahan na, aprobado na, in effect, ang batas na sumasakop ng Valenzuela City na buburahin sa Valenzuela ang anumang mga katas ng Pogo. Walang operasyon ng
Pogo, yaan ang Philippine Offshore Gaming Operators diyan sa loob ng Valenzuela. Rafi Santos, pakinggan natin. Meron siyang makakaragdagang pag-uulat na nakapag-ipapainspira sa akin at sa lahat ng mga kababayan natin na isinusuka ang operasyon ng Pogo. Sa bisa ng isang ordinansa, ganap ng pinagbawal ng Valenzuela City ang operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO sa syudad. Giit ni Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian, hindi sapat ang maaring malikom na buwis sa mga problemang dala ng POGO. Despite of the economic benefits that there might be or substantial taxes, the country is benefiting from the POGO operation. Makita ho natin yung impact na yon. Ayoko na pong dumating pa yung punto na yon na ito pong mga issues ng POGO ay darating rin sa aming lungsod. Alam naman natin pag pumasok po ang ating operation ng POGO, kasama na dyan ang money laundering, kasama na dyan ang prostitution, intimidation, kidnapping. Ang Valenzuela ang pangalawang lungsod sa Metro Manila na pinagbawal ang operasyon ng POGO kasunod ng Pasig City. Pinagbawal din ng Valenzuela City ang pagpasok ng mga bagong online gambling at small-time lottery o STL sa loob ng susunod na 5 taon. Pinagtibay din ang anti-illegal gambling ordinance sa syudad. Rafi Santos, ABS-CBN News. Thank you very much, Rafi. Maraming salamat na Thank you. Now, kanina sabi ko si Risa Hontiveros ay matinding isinusulong ito eh. In fact, kaagapay niya ngayon si Senate President Juan Miguel Zubiri, si Grace Poe, at saka yung kapatid ni Wes Gatchalian, si Sherwin. Saludo ko sa inyo mga pare ko. At sana mapuksa ninyo ang mga sumusuporta dito sa POGO operation sa Senado at saka sa Kongreso. Gawa ng ito ay mga kalawang na sumisira sa moralidad, sa security ng bansa, sa katahimikan ng bansa, at sa hinaharap ng mga kabataan natin. POGO. Ito'y sinimulan nito kasi riyan ni Mr. Digong eh. Pagkatapos si Mr. Remulla, kaya pag-uusapan natin mamaya yung kapitbahay eh. Sa ikalawang bahagi natin, second segment, pag-uusapan natin yung mga unsolved corruption mysteries sa bansa. Yung napakabagal, very slow justice, or even worse, the unjust treatment of many Filipinos. And then yung mga skandalo, connivance with cronies and oligarchs ng mga political dynasties. Yan yung mga Padrino. Mamaya pag-uusapan natin yan sa ikalawang bahagi mga kababayan, sabagat kasama na riyan ng POGO. Tingnan ninyo pagkatapos na ibinenta ng pamilya ng mga Remulla, yung maliit na island, hindi actually island, kundi parang archipelago. Maliit yan eh. Ginawang tourist area ng mga Remullas. Pagkatapos ibinenta, 7 billion ibinenta sa mga Chinese. Ngayon ay POGO Hub. Ngayon mga kababayan, hindi ka, kung ikaw ay Pilipino, hindi ka in-check. Hindi ka basta-basta makapapasok. Diyan lamang sa kahabaan ng kalsada na yan ng, ano ba yung kalsada riyan? May kalsada riyan eh. Sa Cavite. Ano bang kalsada ito? Hindi ko na maalala. May kalsada riyan sa Cavite na pagkatapos ng expressway, sa ilalim yung kalsada na yan eh. Hindi ko maalala yung pangalan ng kalsada. Naandyan ang main gate ng nag-iisang entrada patungo sa POGO Hub na dating inlet na ibinenta ng mga Remulla sa POGO. Ngayong pagpasok ninyo riyon, mahigpit ang security. Kung ang mga security sa ibang mga lugar ay armado lamang ng mga diboga, shotgun, ang mga security rito pare ko armado ng high-powered Armalites. Armalites
ginagamit lamang ng mga militar. Yun ang armas ng mga security guards dito sa Pogo Hub na ito na dating property ni Remulla. Panoorin, tingnan ninyo itong kinuha ko. Black and white nga lamang. Yang sa itaas, ang entrada. Yan ay mga Pogo buildings. Exclusive, 100% Chinese ang nakatira riyan. Walang iba. Pagpasok ninyo sa gate, sasalubungin kayo ng security guard na yan na lalaki. Armado yan ng high-powered Armalite. Isa lamang yan sa 10 mga lalaki na naka-detain o kaya naka-detail diyan sa security guard post sa pagpasok ng entrada. A country within a country. Hindi kayo basta-basta makapapasok riyan. Yan ho yung property dati ng mga Remulla na ibinenta sa Pogo. Another abuse of power sa Pilipinas nitong mga Chinese na ito. Kaya yung panawagan ni Gatchalian, ni Risa Hontiveros, sana ito isulong ng tutuhanan. Hindi yung ikangay buka ng bibig, kabib naman ang dibdib. Evelyn Punsones. Thank you very much sa panunod sa atin. Evelyn M. Punsones. Thank you so much. Yan ang sinasabi ko Pang-aabuso yan ng mga Chino dyan sa bansa. Bakit? Sinimulan yan didigong Pagkatapos ito naman si Bongbong Marcos ay hindi niya tahasan na madiretso na salungatin itong issue na ito ng China dyan sa Pilipinas sabagat may tinatanaw siyang utang na loob kay Sara Duterte, kay Digong dahilan sa hilaw na pagkakapanalo sa eleksyon nung nakalipas na Mayo last year. Utang yan I don't know kung may connivance riyan o kaya ito ay maniobra ng China ng mga elektronikong gadgets na provided by China sa Kamalek. Masterminded by Mr. Digong Rodriguez and of course, naandyan na ang assistance ni Sara Duterte. Yan ang dahilan kung bakit illegitimately nakaupo ngayon si Bongbong Marcos sa pwesto. Isa sa mga hindi niya magalaw-galaw ng tutuhanan ay ang mga pang-aabuso ng China sa Pilipinas. Naalala ninyo nung pumunta si Bongbong Marcos sa China? Yung huli, pangalawang beses na siyang pumunta ron Pumunta siya ng China. Kadaupang palad, shake hands niya si Xi Jinping. Habang pauwi siya ng Pilipinas, ano ang ginawa ng mga PLA sa West Philippine Sea sa mga mangingisda nating mga Pilipino? Di ba, ang babastos yan? Ngayon naman, eto na naman kami. In a report ng Coast Guard na meron na namang panggigipit na ginawa. 2 mga barko ng Pilipinas naghatid, escorting yung isang maliit na bangka na naghatid ng mga supplies sa mga sundalo natin doon sa sumadsad na barko sa Ayungin. June 30. Inilihi muna ng Coast Guard for several days. Pagkatapos binunyag. Hindi lamang sila hinaras, binastos pa ng sandamakmak na mga Coast Guards ng China at Navy ng China at mga paramilitary boats ng China disguised as fishermen. Hindi lamang yan. Nakapalibot doon ang 45 hanggang 50 mga barko steadily nakaparada doon sa palibot ng lugar na kung saan nakasadsad ang barkong Pilipino na binibigyan ng regular na supply ng ating bansa.
Pakinggan natin, meron report dito si Camille Zamonte ng News Television 5. Pakinggan natin maigi itong report na ito para maliwanagan natin ang husto. Ano ba ang mga patuloy na mga pambabastos? Kaya tama itong mamaya. Merong mga sinabi ang mga senador natin nais kong ipaabot sa inyo eh. Okupado ng sandamakmak na barko ng China ang Iroquois Reef. Malapit lang yan sa Palawan at Recto Bank na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ayon sa Armed Forces of the Philippines Western Command, 48 Chinese fishing vessel ang nagkukumpulan ngayon sa Iroquois Reef. 4 na beses yang mas marami kumpara sa 12 lang na naispatan noong Pebrero. Bukod pa riyan, ang 3 barko ng Chinese Coast Guard at 2 Navy warship na nasa Sabina Shoal. Ayon sa AFP Westcom, nakaangkla lang sa lugar ang mga Chinese vessel. From above, based sa visuals nila, kumbaga talagang malapit sila sa isa't isa. And apparently, they're not fishing. Nandun lang nila, nakalutang lang. Ang Iroquois Reef at Sabina Shoal ay malapit din sa Ayungin Shoal na kamakailan lang ay pinuntahan ng 2 barko ng Philippine Coast Guard. Dinikitan niya ng mga dambuhalang barko ng China na muntikan pang ang humantong sa banggaan. Nagpahayag ng pagkabahala si US Defense Secretary Lloyd Austin. Kinausap na niya si Defense Secretary Gubo Teodoro. Sabi ni Austin, mapilit at mapanganib ang ikinilos ng China laban sa barko ng Pilipinas. Binigyan diin niya rin ang matibay o ironclad na commitment ng Amerika sa Pilipinas, partikular na sa Mutual Defense Treaty. Matake sa Pilipinas, automatic na re-resback ang Amerika. Kabilang sa gustong palakasin ng dalawang bansa ang kooperasyon sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA at ang US-Philippine Joint Patrol sa South China Sea. Nagkasundo naman sina Austin at Gibo na personal na magkita para mas malalimang mapag-usapan ng mga prioridad sa defense at security. Kinumpirma rin ng ating Department of National Defense ang mga sinabi ni Austin. Gayon din ang matibay na relasyon ng Pilipinas at Amerika. Pero si Chinese Foreign Minister spokesperson Wang Wenbin nanindigang ang pagmaniobra nila ay professional at may pagpipigil. Iginiit niyang sakop ng China ang Ayungin Shoal at ang PCG raw ang pumasok dito nang walang pahintulot nila. Buwelto naman ni Senator Risa Hontiveros kay Wenbin, itigil na niya ang pagsisinungaling at pagpapakalat ng propaganda. Malinaw raw na hindi teritoryo ng China ang Ayungin Shoal. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5. Ito po ang pangyayaring naganap noong a week ago. Pakinggan natin itong panghaharang ng Chinese Coast Guard and Navy ship sa mga barko natin. Ivan Merina ng GMA. Sa kuha ng Philippine Coast Guard, kitang-kita kung gaano kaliit ang barko ng Pilipinas sa BRP Malabrigo kumpara sa kaharap na dambuhalang barko ng China Coast Guard. Ang pagharang ng barko ng China nangyari nitong June 30, 2023, malapit sa Ayungin Shoal sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sa video naman, makikita ang 2 barko ng China Coast Guard, kabilang ang may hull number 5201 na paspas na dumating papunta sa bunganga na Ayungin Shoal. Papunta doon ang BRP Malapasco at Malabrigo bilang escort sa resupply mission para sa mga Pilipinong sundalo naka-assign sa nakasadsad na BRP Sierra Madre. Ayon sa PCG, umaksyon ang kanilang barko para maiwasan ang posibleng banggaan. They came close sa ating 2 Philippine Coast Guard vessels with an approximate distance of 100 yards. While at the same time, ang ginawa ng ating 2 Coast Guard vessel para ma-prevent itong possible na banggaan, they have to decrease the speed, while at the same time they were also have to respond sa mga radio challenges na ibinibigay sa kanila ng 2 China Coast Guard vessel. Dumating pa daw ang 6 na Chinese militia vessels, 2 barko ng People's Liberation Army ng China, isa pang Chinese Coast Guard ship at 2 barko ng Chinese Navy. Hinarang nila at pinalibutan ng bunganga at paligid ng Ayungin Shoal. They're not supposed to be within our exclusive economic zone and that they are carrying out dangerous maneuvers and they are violating the Convention on Prevention of the Collision Regulation. Sa kabila raw ng harassment, nakapasok ang 2 supply boat ng Philippine Navy at naisagawang routine rotation and reprovision mission. Ayon kay Naval Forces West Commander Commodore Alan Javier na nakasakay sa supply boat, kailangan pampaigtingin ng law enforcement sa West Philippine Sea para mapigilan ang mga illegal na aktibidad sa lugar na sumisira sa ecosystem. Ayon naman sa PCG, patuloy nilang sinisiguro sa kabila ng mas malakas na puwersa ng China, patuloy na igigit ang Pilipinas ang karapatan nito sa Exclusive Economic Zone na may malinaw at kinikilalang basihan sa ilalim ng international law. Para sa GMA Integrated News, Ivan Merina, nakatutok, 24 oras.
Thank you very much, Ivan Merina. Thank you so much. Maraming salamat, GMA. Now, yung binanggit ko kanina si Riza Hontiveros, about 3 weeks ago, nagpasa ito ng isang resolution sa Senado. Resolution number 659, na kung saan ay specifically na hinihingi nito sa gobyerno ng Pilipinas na iangat na sa level ng United Nations sa magitan ng Department of Foreign Affairs sa United Nations General Assembly. Itong pang-aabuso na ito ng China, patuloy na pagyurak sa karapatan, soberenya at independensya ng Pilipinas ng Chinese Communist Party. Kaya lamang alam kong maraming mga senador yan ang mga dumudyos pa rin kay Rodrigo Duterte. Kapag yan ay follower ni Duterte, follower yan ng Chinese Communist Party. Kaya ang mga trato niyan dito sa resolution na ito ay hilaw. Wala kang mahihita rito. Buti na lamang si JV Ejercito ay walang pagsusubali na sumuporta dito sa resolution ni Riza Hontiveros. And good luck sa wakat, lately si Senator Jenggoy Estrada ay merong positibong pagsuporta rito kasama na si Sherwin Gatchalian. Kaya lamang marami ang mga alalay pa rin dyan sa Senado ni Digong, headed by Mr. Bongo, at saka si Mr. Bato. Kumusta na kayo riyan? At saka si Padilla. Hindi mo matitinag ang mga ito sa kanilang mga kinalalagyan. Kaya manalangin tayo at sabi ko na nga yung panalangin, dagdagan natin ng tinig. Ng tinig. Sabi ng World Bank, gamitin ninyo ang lakas at influensya ng social media. Ipaabot ninyo direktamente sa magitan ng message at saka mga emails sa inyong mga congressmen, sa inyong mga senador, ang kanilang mga katiwalian na ginagawa sa gobyerno. Ang kanilang mga pagiging makiling sa mga sumasalungat sa demokrasya ng bansa. Wala tayong personal na galit sa mga ito. Ang mga pinaglalabanan natin dito ay ang ating mga prinsipyo para sa mga Pilipino, for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos. Yung China po ay hindi ninyo kaibigan, por Diyos y por Santo. Hindi ninyo kaibigan ng China. Ang China ay kaaway ninyong mortal na gumagamit ng mga synthetic na pagmumukha para magmukhang mga anghel. Sa likod nitong synthetic at mga plastic na mga mukha nito, headed by the consular officials ng China sa Pilipinas, sa likod ng mga plastic na mga mukha ng mga robots na ito, ay ang kanilang tunay na pagkatao. Bantayan natin yan, kababayan. Kasi kung tayo ay patuloy na nakakiling riyan, tingnan naman ninyo. Nagwawagay-wayan itong mga nasa pamunuan natin ng bansa. Ang ekonomiya ay gumaganda. Pero tingnan naman ninyo ang mga data. Gumaganda sabagat bumababa ng 0.07, 0.02. Pero ano ang resulta nito? Ang debt to GDP. Ang komparasyon ng mga utang ng bansa sa gross domestic product nito, sandamakmak nandoon sa itaas. Sabi ng mga henyo sa larangan ng ekonomiya sa buong bansa, meron tayong tinatawag na debt to GDP ratio. Ito ay metriko na kinukumpara ang utang ng isang bansa
sa kanyang kapasidad na mag-produce, mag-ani ng produksyon, ibenta at ang kabentahan nito, ang pera nito, kinukumpara sa kanyang utang. Kailangan 60% wag tataas dito. Kung hindi, hindi mo na kayang bayaran ang utang mo. 60% at least, grabe na yan. Lalambi-lambitin na yan sa kahirapan. At least 60% na ng inyong gross domestic product o kaya ng total na pera na benta ng inyong mga produkto, at least 60% rito pwedeng ipambayad sa inyong mga pagkakautang. Eh yung Pilipinas, lalambi-lambitin pa eh. Naandyan pa eh. Sa 60% na yan eh. 14.1 trillion ang utang ng Pilipinas. 14.1 trillion ang utang ng Pilipinas. Pare kong Nantitudio, happy birthday Furel, and good morning USA, and good evening Philippines. Nantitudio pare ko. Ay kayo ha, pinabababa mo yung high blood ko eh. Kaya kita isiningit eh. Sabi ni Bonifacio Nuevo eh, Covlandia Boulevard. Ang gate noong papunta roon sa Covlandia na dating pag-aari ni Remulla. Parang Raul Villanada, prayers are always powerful. That's correct, yes. Panalangin, samahan natin ng email at saka messaging. Gawa ng nakasisilip ng magagandang mga balita ang ating mga nandyan sa Central Bank, nandyan sa Bangko Sentral ng Pilipinas, kakaperanggot na nakikita nilang pag-unlad, pinamamahagi na yung balita sa magitan ng PNI, Philippine News Agency, at saka ng PTB4. Nakalabas na. Maganda ang ekonomiya natin. Bumaba tayo sa ating mga pagkakautang ng ganito. Nakalambitin pa po. 14.1 trillion pa ang utang ng Pinas. 150,000 ang utang ng mga anak ninyong nandiyan pa sa sinapupunan ninyo at hindi pa pinanganganak. May utang na. Yun ang lagay ng ating bansa na Pilipinas, mga kababayan. Ano ang sabi ng World Bank again? Kapag kayo lumampas ng 60%, lalo kung kayo umabot na 77% ng inyong gross domestic product pambayad sa utang, magbigti na lamang kayo. Wala na kayong pag-asa. Sabi nung naalala ko one time, mayroong isang ekonomista sa gobyerno riyan sa Pinas. Sabi niya, look, Furel, yung Amerika ilan? 170% ang utang nito sa kanyang gross domestic product. Wag mong ikumpara ang Amerika. Ang Amerika ay ang pinakang mayamang bansa sa daigdig Umutang man ito ng trilyon-trilyon, kayang-kaya nitong bayaran. Ang Pilipinas, 30% ng income ng Pilipinas galing sa overseas Filipino workers, OFWs. 30% galing diyan sa mga BPO. Yung mga outsourcing. Another 30% lang ang galing talaga sa iba't ibang mga industriya riyan sa Pilipinas. Paano kung hindi na makapagtrabaho itong mga Pilipino sa labas ng bansa? Saan mo kikitain yung 30% ng yung gross domestic product? May pambayad ka ba riyan? Wala. Bakit? Agrikultura. Pag-uusapan natin mamaya ng konti. Agrikultura, mga kababayan. Naguhugas ng pinggan si BBM. Nais niyang ipakita na meron siyang malasakit sa agrikultura ng bansa, paring Rodmon. Pag-usapan natin ngayon na. WFGS Broadcasting Worldwide.
day and night time. WFGS, streaming online. Music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Oras natin mga kapitbahay, 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi, Philippine Standard Time. 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng umaga, Eastern Standard Time, dito sa amin sa USA. And then alas 3:04 ng hapon sa London, alas 6:04 ng gabi diyan sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Alas 12 ng hating gabi diyan sa lugar ni Leonor Kurata sa Japan. Alas 12:04 ng gabi. 1:04 naman ang hating gabi diyan sa Sydney, Australia. Well, pag-usapan natin itong issue natin ngayong araw na ito mga kababayan. Ang heading ko rito ay Unsolved Corruption Mysteries. Unsolved Corruption Mysteries. Nandiyan ang slow o kaya no justice at all sa ilang mga kababayan nating mga Pilipino. Nandiyan ang iskandalo. Nandiyan ang Padrino. Dahilan dito sa mga bagay na ito ang Malacanyang, ang NBI, National Bureau of Investigation, at saka ang PNP, ang Philippine National Police, ang kredibilidad ng mga ito sa kasalukuyan at its lowest, pinakamababa. Kaya yung may mga busilak na kalooban sa mga sangay na nabanggit ko sa Malacanyang, diyan sa NBI, National Bureau of Investigation, diyan sa PNP, yung mga natitirang mga may busilak na kalooban, pinagsisikapan nila na maituwid, mabura ang mga eskalawag sa kanilang mga sangay. Simulan natin sa Malacanyang. Kahapon, ngayon? Sabado, nung Huwebes, ay, in fact, hindi nung Huwebes. Kung ako hindi nagkakamali, I think Wednesday. Nagutos si Bongbong Marcos, babasahin ko in toto, President Ferdinand Marcos Jr. ordered the National Bureau of Investigation and the Department of Justice to investigate the smuggling of onion and other agricultural products. Yun ang headline ng balita ng Inquirer. Sinulat ni Jean Mangalus. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ordered the National Bureau of Investigation and the Department of Justice to investigate the smuggling of onion and other agricultural products. Dinagdag pa niya, this comes following the findings of the House of Representatives Committee on Agriculture and Food about the existence of an onion cartel. Marikina 2nd District Representative Stella Kimball relayed the outcome of the panel's hearings to the Chief Executive's office. The findings were transmitted to the palace through a memorandum. Kimball to the President, the cartel has been allegedly operating through the Philippine Vieva. It is a group of companies incorporated. This company also reportedly engages in farming, pakinggan ninyo, farming, importation, local trading, warehousing, and logistics. Kaya sabi rito, the President believes that there is sufficient grounds
for investigation. Andali pakinggan natin muna itong tinig ni Mako, ni Bongbong Marcos. I have just given instructions to the DOJ and the NBI to initiate an investigation into the hoarding, smuggling, price fixing of agricultural commodities. And this is stemming from the hearings that were conducted in the House, specifically by Congresswoman Stella Kimbo, and the findings that they came to, I think, are sufficient ground for us to initiate an investigation into what amounts to economic sabotage. And that's why we are going to be very, very strict about finding these people and making sure that they are brought to justice. Yan si Bongbong Marcos. Kailan niya lang ito sinabi? Nung A4, July 4 pala. July 4. Ano yung sabi rito sa report ni Kimbo ng Marikina? Ang sabi ni Kimbo, merong kartel na nag-uopera sa ilalim ng kumpanya na kung tawagin ay Vieva, Philippine Vieva. Ito ay binubuo ng mga grupo ng mga kumpanya na engage in farming, importation, local trading, warehousing, and logistics. Vieva, incorporated na grupo ng mga magsasaka, ng mga importers, ng mga traders, ng mga warehousers, at mga logistics o kaya financiers. Korporasyon. Naandyan lahat na ng sektor ng agrikultura. Well, mga kababayan, first of all, unahin ko dito sa organisasyon ng kartel na sinasabi ni Kimbo na nabuo. Meron tayong batas dyan sa Pilipinas na kung tawagan ay Philippine Competition Act. Matagal na ang batas na ito nung naupo si Presidente Noynoy Aquino Jr. Masakit sa tenga yan sa mga pro-Duterte, pero yun ang totoo Nung maupo si Noynoy Aquino, nakita niya na itong kartel na ito na iba't ibang mga, wala pang formal organization yan. Gawa ng itong Vieva, inorganisa ito ngayon na panahon ni Duterte. Vieva. Inorganisa ito panahonan ni Duterte. Ngayon, panahon ni Aquino ang pinag-uusapan natin. Nagsulong ng batas inaprubahan ng Kongreso, Republic Act 10667, 10667, ang tawag nito Philippine Competition Act. Ano itong Philippine Competition Act na ito? Ito ay nagbibigay ng liwanag na dapat magkaroon ng malusog na kompetensya ang mga magsasaka. Ano yung sinabi ni Kimbo? Ang mga magsasaka, ang mga importers, ang mga lokal na mga traders, ang mga warehouseman, ang mga ito dapat magkaroon ng malusog na kompetensya. Ang resulta nito, pababaan ng presyo ng mga consumers nila o mga kliyente nila. Ikalawa na purpose nitong Philippine Competition. Ito ay pinagbabawal ng mahigpit ang anumang mga kompetensyang ito. Ang mga farmers, mga incorporators, mga lokal na mga traders, mga warehousemen, at mga financiers o logistics,
ipinagbabawal sa batas na ito na magkaroon ng connivance, pagsasanib, legal man or illegal, ng alinman sa mga sektor na ito sa industriya ng agrikultura. Bawal! Paano nabuo ang VIEVA? Paano pinayagan na nabuo ang VIEVA? Labag sa batas. Kaya meron tayong tinatawag ngayon ng mga unsolved corruption mysteries. Ito pong issue na ito na napansin ni Marcos nitong araw ng Philippine-American Friendship Day, July 4, hindi ho bago ito mga kababayan. Natatandaan ninyo pag-upo ni Marcos, Bongbong Marcos, sabi niya, I would like to be the Secretary of Agriculture because I would like to focus my attention in the agricultural industry because I want to give you food on your table at 20 pesos per kilo of rice. Yung mga tanga naman, naniwala. Yung mga tanga, naniwala sa katangahan ng mga kataga na ito. Ito po nung maging sekretaryo ng agrikultura si Bongbong, alam niya na ito Alam niya na itong issue na ito na may operasyon na ang VIEVA. Alam ni BBM ang VIEVA. Paano nalaman natin ito? Well, pumutok ang issue na ito dahilan na rin doon sa mga vloggers na mga kaalyado niya at kaalyado ni Marcos, ni Duterte noong eleksyon noong 2016. Maging lalo na noong eleksyon noong 2022 at pagkatapos ng eleksyon ng 2022, 6 na buwan pagkatapos maupo bilang presidente si BBM, pinagtatanggal ni BBM yung mga kaalyado ni Duterte. Kaya yung mga vloggers nitong mga kaalyado nito nagalit kay Bongbong. Simula na ng pagkakabunyag ng mga sikreto ni BBM, kasama na ang sikreto na ang pamilya ni BBM mismo ay sangkot dito sa agricultural smuggling and syndication. Syndication. Bakit? Ito po nakita natin sa mga pahayagan, di ba? Bakit naalis si Ramon Tulfo sa kanyang pagiging kolumnista? Sabagat nagkabungguan sila ng First Lady Liza Araneta Marcos sa isyu ng agrikultura at iba pa. Periodista itong si Tulfo. Kaya ibinuyang-yang niya yung mga big-time smuggler sa bansa na unfortunately nasa kasaan ng First Lady. Binuyang-yang niya, natatandaan ninyo noong January this year, mga smugglers naman ito ng langis, ng oil, ng fuel sa bansa na nasagasaan ng Malacanyang. Sabagat yung mga tao rito, karamihay mga Chinese, may mga kakontratang mga Chinese ang kapatid ni First Lady Araneta. Nabanggit sina Sunny Kui, Jackie Chu, Aaron Uy, Lyndon Tan, Alex Chua, ang dami. Chinese names. Nasa Kote, nasa Mid, nasa Agi, ang Malacanyang. Lalo na noong buwan ng Enero pa rin, hindi lamang si Ramon Tulfo ang nag-focus sa mga smuggling at mga anomalies at mga corruption sa bansa. Maging ang ilang mga may butihing kalooban sa loob ng Kongreso. Hindi lahat ng mga naandyan ay mga pusakal na mga mandurugas.
Meron pang mga natitira na mga magagandang kalooban, kagarian sa Senado. Risa Hontiveros. Nag-iisa na lamang itong madalas kong mabanggit sapagkat siya lamang nakikita ko na walang busal sa bibig. Sherwin Gatchalian paminsan-minsan. Sa larangan ng korupsyon, etong mga ito ang mga nangunguna riyan. Anong sabi nga ni Gatchalian? Na may kaugnayan dito sa Pagcor. There are only 2 Pogo hubs in the whole Philippines, and you need to inspect it twice. Yes. So paano nangyari itong 1,100 plus human traffic victims nakalampas sa inspectors ninyo? Paano nangyari yung police may nakita, yung CDC may nakita, yung Pagcor na nagbigay ng lisensya walang nakita? Even before Bottom this line, kasi happens, attorney, you can give us 1,000,001 reasons. To be honest about it, this brings international shame to us. The Philippines is becoming a scam hub, hindi Pogo hub, a scam hub. Pogo being used as front for scams. Pogo's being used as front for human trafficking because Pagcor is corrupt and not doing its job. That's the bottom line. Pinagloloko nyo kami. Yan si Sherwin Gatchalian, Pagcor yun. So iba't ibang mga anomalies, iba't ibang mga corruption ng mga nakakita, Ramon Tulfo, oil importation Sherwin Gatchalian, Pogo, Pagcor, eto na ngayon. 2nd District Representative Horacio Suwansing ng Sultan Kudarat. Eto yung nasa kasagsagan ng mga pagbubunyag ng mga anomalya. Kaya Mr. BBM, too late the hero yung mga pag-utos mo kanina. Noong July 4. Inantay mong 6 na buwan bago ka kumilos. Bakit? Ito ang dahilan. Bakit kailangan kumilos si Marcos? Naiipit na ng grabe. Pero tahimik siya sa mga nakaraang 6 na buwan. Bakit? Well, mismong yung kanyang kapatid, si Jaime Marcos may sabi. Sabi ni Jaime Marcos, eto'y bubuuhin kong basahin. Galing ito sa News 5. Senator Jaime Marcos said her brother, Bongbong Marcos, who is concurrent agriculture chief, is being too kind towards smugglers, despite concerns that the smuggling of basic food item is behind the rising costs. Natatandaan ninyo yung sibuyas, yung bawang, yung asukal, yung bigas, yung kung ano-ano. Grabe ang issue na ito. Lahat ng mga pahayagan natin, January, December, November, February of this year, talamak sa mga pahayagan, sa mga broadcast sa radyo, lahat araw-araw, hindi mapigilan ang mga pagtaas ng presyo ng mga ito. Nasaan yung 20 pesos a kilo ng bigas? Wala! Ni pangarap, hindi maapuhap, hindi mahagilap yung 20 pesos per kilo ng bigas sa bagat 68, 80 pesos ang kilo ng bigas at that time, November, December, January. Ano ang sabi ni Jaime Marcos? Alam mo, ang problema kasi sa palagay ko, sabi ni Jaime ito ay yung kapatid kong kasi, ang bait, hindi nagagalit yan. Lahat ng media inilabas na ang mga pangalan, lahat na ibinunyag ng mga smugglers, pero wala pang nahuhuli. Sabi ng mga nag-interview kay Jaime Marcos, bakit po kaya? Ano pong, kumusta ang relasyon ninyo ni First Lady Liza Araneta? Sabi ni Jaime Marcos, nako, ay nagkakaiba kami sa style. Ako, high blood sa mga smuggler. Si Bongbong, nagtitimpi pa rin. Mabait pa rin. Di ko maintindihan niyaan kasi nagkakadiferensya kami sa ganyan.
Ang First Lady naman, being a lawyer, very proper naman siya. Mas gusto pa niya lahat ay nakasulat. Pero ako naman, siyempre, iba din ako kasi magaling ako sa politika. Galing ako sa sine o kaya, so ayun. Ay, hindi ko magaya. Hindi ko magaya si Amy Marcos eh. Kaya sabi pa niya, as a general rule, I hope na nakikinig naman kahit na bisibisihan man. At the same time, kapag nagkakamali, si Manang, di ba, yan ang role ng ate eh. Tulungan. Papatusin ko na lang talaga, sabi ko nga, tiisin mo ha, ganun talaga ang papel ng Manang, talagang babatukan kita. Sabi ni Amy Marcos sa kanya kapatid, bakit tinanong ng media si Amy Marcos, ano ang relasyon nila ni Liza Araneta Marcos? Issue ito ng smuggling, ha? Smuggling ng mga agricultural products. Bakit tinanong ng media si Liza Araneta Marcos? Sabagat, eto na, ibinunyag ng Sultan Kudarat 2nd District Representative Horacio Swansing Jr. And even before na ibinunyag ni Swansing itong mga anomalya na ito, alam na ito ng media. In fact, pinagpipiestahan na ito ng mga trolls ni Rodrigo Duterte. I don't know kung may basbas ni Duterte o wala. O kaya ni Sara Duterte. Pero pinuputaktihan na ang First Lady to the extent na tinatawag nilang ahas sa Malacanyang. Ito na ngayon si Sultan Kudarat, 2nd District Representative Horacio Swansing Jr. Sabi niya, sa House Hearing Committee on Ways and Means, Monday, January 23, sabi ni Swansing, there are 10 involved people in the large-scale agricultural smuggling in different points of the country, from Luzon, Visayas, Mindanao. Si Swansing ito. Sabi niya, ang mga ito ay sina Michael Ma, sina Lucien Ang, sina Andrew Chang, mga Chinese, pakinggan yung mga pangalan, ha? Beverly Perez, isang Aaron, na yung pala ay si Aaron Nokum ng Bureau of Customs. At saka Manuel Tan, at saka Leah Cruz, at saka June Diamante, Lucio Lim, and Jerry Teves. 10 na mga pangalan na pinangalanan ng Sultan Kudarat 2nd District Representative. Now, bakit pagkatapos nitong hearing na ito ng agricultural smuggling, bakit biglang natahimik? Wala. Sa media, walang bumabanggit. May mga binabanggit na pangalan pero very tamed ang presentation ng mga balita. Bakit? Isipin niyo, dapat ito, nang galaitin na riyan si Mr. Marcos, dapat bumulwak na ang galit ni Marcos. Gawa nang siya ang Secretary of Agriculture. Ang expose ni Sultan Kudarat 2nd District Representative Horacio Swansing Jr. ay may kaugnayan direkto sa kanyang tanggapan. Bakit ngayon lang siya pumalag? After 6 months na inulit ni Representative Kimbo ang issue na ito. 6 months after. Bakit ngayon lang siya pumalag? Ito ngayon, sabi ko na mga unsolved mysteries ito Unsolved corruption mysteries. Ito na, isa-isahin natin. Etong si Michael Ma, mga kababayan. Ito ay Chinese importer. Involved ito sa iba't ibang sangay ng agrikultura.
At mga kasama ito rito sa Vieva. Group of Companies Incorporated na binigyan ng lisensya bilang corporation. Salungat doon sa kautusan ng batas na ipinasa sa panahon ni President Ninoy Aquino Jr. Philippine Competition Act. Nakapasa. Ito ngayon ang sunod na pangalan. Lucian Ang. Si Lucian Ang, mga kababayan, ay closely related kay Liza Araneta Marcos. Lucian Ang. Ang mga pangalan na ito, Andrew Chang, Beverly Perez, Aaron Nokum, ang mga ito ay mga konektado ito sa grupo ng tinatawag ngayon ni Kimbo na kartel. Unfortunately, kagaya halimbawa nitong si Manuel Tan, etong si Manuel Tan na ikalima sa pinangalanan ni Sultan Kudarat District Representative Swansing Jr., Manuel Tan ay kapartner ito sa negosyo ni Martin Araneta. Sino si Martin Araneta? Kapatid ni Liza Araneta Marcos. Manuel Tan, business partner ni Martin Araneta, kapatid ni Liza Araneta. Leia Cruz. Ito ay right hand ni Madam First Lady. Leia Cruz. Natatandaan ninyo na involved na rin ito doon sa pagpapatigil sa isang operasyon ng minahan. Ano ang kapangyarihan ng Executive Secretary ng First Lady para ipatigil ang operasyon ng isang korporasyon? And then, Lucio Lim. Assistant ito ni Lucien Ang, na partner naman ni Martin Araneta. Lahat po ng mga pangalan na ito na binanggit ni Swansing ay iisa lamang ang grupo, 10 katao na bumubuo ng kartel sa loob ng Malacanyang. Ang opisina nitong si Manuel Tan at Martin Araneta ay naandyan sa BGC. Katapat lamang ito ng opisina ni abogado Liza Araneta. The same floor, magkatapat lamang sila ng pintuan. Lahat ng 10 na ito na binanggit ni Swansing, directly or indirectly associated with the First Lady Liza Araneta Marcos. So, siguro yun ay magbibigay na ng at least konting solution. Bakit? 6 na buwan bago kumilas ang presidente. Issue niya ito eh. Pumutok ito ay noong pang Disyembre. May usok na noong buwan ng Nobyembre dahilan sa mga pagtaas ng presyo ng mga bawang at saka sibuyas at saka asukal. Pagkakadiskubre ng mga nakaimbak na mga asukal, bakit 6 na buwan saka sa kumilos? Ito ba ang dahilan? Sapagat yung mga 10 na mga pangunahing personalities dito ay sangkot sa First Lady. Kaya siguro naantala ng husto. Tingnan na lamang ninyo mga kababayan. Sino ang mga naiipit dito sa mga isyong malalaki? Sino ang mga nasa bilanggo o kaya nasa kustudiya ng mga isyong mga malalaki na kagaya nito? Yung mga maliliit. Yung mga malalaki, wala. Yun ang tinatawag nating connection, Padrino.
Kaya sa magitan ng koneksyon, pangitan ng Padrino, pamagitan ng family dynasty, pamagitan ng cronies, nagkakaroon tayo ng slow, very slow, or sometimes no justice at all sa mga may hirap. Slow or no justice at all sa mga may hirap. Kaya ano ang sabi ni Mayor Benjamin Magalong, mga kababayan? Hindi na siya nakatagal eh. Benjamin Magalong, ano ang kanyang sabi? Pakinggan muna natin ito bago ako magsalita na may kaugnayan sa kanya. Galing ito kay Muriel Enriquez ng TV5. 14.10 trillion pesos na ang utang ng Pilipinas base sa May 2023 data ng Bureau of the Treasury. 1.3% yan na mas mataas kumpara noong Pebrero. Karamihan sa mga utang natin ay hiniram sa loob ng bansa. Ang mabilis na paglobo ng utang ng Pilipinas ang pinuna kamakailan ni Baguio Mayor Benjamin Magalong. Ang ibig sabihin niyan, each and every Filipino, kapapanganak pa lang, may utang na 113,000 pesos. Aniyang kakayahan nating magbayad ng utang ay nakadepende sa kakayahan nating i-manage ang mga tinatawag na financial leakage, kabilang ang malaking problema sa korupsyon. Mangilan-ngilan lang daw sa mga miyembro ng Kongreso ang tila may pakialam sa lumulubo nating utang. Aray. Kwento pa ni Magalong nang minsang naging speaker siya sa ilang event na dinaluhan din ng ilang politiko, napansin daw niya ang kawalan ng interes ng mga ito kapag pinag-uusapan na ang tungkol sa good governance. I start talking about traditional politics. I start talking about corruption and its direct correlation with poverty. And when I start doing that, they also start looking at their cell phones. Pinasaringan din niya ang mga politiko na namumorsyento umano sa mga proyekto ng gobyerno. May porsyento na nga sila. Sila pa yung contractor. Sila pa rin yung supplier. Are we not going to ask ourselves, is corruption now becoming a norm in government? Is good governance becoming an exception? Nakakalungkot aniya na ilang tao lang ang nagsasalita tungkol sa mga ganitong issue. Nakakalungkot. Nothing have we heard from our legislators that they are willing to give up their pork barrels. Hintayin natin kung anong sasabihin ng ating mga magigiting na legislators. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5. Sabi nga ni Magalong, dagdagan mo pa ng guns, at ang kanilang illicit money. Kaya sila nananatili sa pwesto. Kaya yung kilos ni Marcos na ito, 6 months after, too late and too weak. Malamya. Walang puwersa. Pakitang tao. Para ito yung nangyari riyan sa NBI. Ano yung sabi ni, sino yun, direktor ng NBI? Sabi niya, paiimbestigahan niya eh. Maging yung DOJ, paiimbestigahan niya. Alin ito? Yung mga sexy dancers doon sa command conference. Command conference. Pag command conference ng military, mga kababayan, ang pinag-uusapan dyan, strategy kung paano ang isang senaryo yung maganap, ganito ang gagawin. Yan ang command conference. Command conference, hindi sexy dancing. Napahiya ang NBI dito sa issue na ito, mga kababayan. Ano ang relasyon ito doon sa agricultural smuggling? Pareho. Sa laula ng mga pagganap ng mga public officials sa kanilang tungkulin. The same ito dyan sa PNP, Philippine National Police. Tingnan na lamang ninyo yung mga issue ng 6.7 billion na halaga ng shabu. Sino mga involved dito, mga kababayan ko, mga kapitbahay?
high-ranking officials, from generals to the lowest rank. Tingnan ninyo ang issue ng digamo, natatabunan na ngayon. Wala na, yung mga nahuli, wala na. Kung wala pa doon sa abogado ng mga digabo, hindi pa madiskubre na isang pusakal na kriminal, murder convict, nakalalabas-pasok sa kulungan ng NBI mismo. Binabayaran lamang 1,000 ang bawat security. May security pa siya, ha? 1,000 every time ang bawat isa. Of course, imposible na maniwala kayo na yung mga tao na yung binayaran 1,000 ay walang boss na nag-uutos sa kanila. Sumama kayo. Pwede na bang mag-utos yung boss na yun na wala siyang bayad? Tingnan ninyo ang mga nagaganap. NBI. Pagkatapos may hula dancer na. May hula dancer na. Command Conference, National Bureau of Investigation. Harleen Delgado, pakinggan muna natin siya. Sa pagdinig ng Senate Committee on Justice and Human Rights, kaugnay ng umano'y sabwatan ni Jose Adrian Jadesca sa ilang kawani ng National Bureau of Investigation o NBI matapos mahuli sa labas ng NBI Detention Center, inamin nito na nakailang labas-pasok na siya sa NBI facility. 4 na taon nang nakakulong si Dera dahil sa kasong murder at kapwa-akusado sa drug case ni dating Senador Laila de Lima. Isa lamang anya sa kanyang paglabas sa NBI facility ang may court order o yung may pahintulot ng korte na inilabas noong December 2021 at sumailalim siya sa operasyon noong January 2022 sa Manila Doctors Hospital. Pumunta rin anya si Dera sa Calatagan, Batangas pero hindi na umano niya matandaan kung kailan. Ayon kay NBI Director Medardo de Lemos, hindi nila alam ang naging paglabas-pasok ni Dera hanggang sa nahuli ito noong nakaraang buwan. Tagaytay, anong sabi sumama ka, nakisabay ka, gano'n? Joyride? Opo. Ayun, March. Sa March, lumabas siya, nag-joyride, June 15, nagpunta ng Infant. Tama ba, Infant? Tapos nag-restaurant. Sa restaurant yun? Sa Makati po. Ayun, ito rin yung mga kasama mo. Pero hinala ni Senator Ronald Bato de la Rosa, hindi lamang 4 na beses na nakalabas si Dera. Batay din kasi sa paglalahad ni Dera, lumalabas na 6 na beses siyang nakalabas ng pasilidad. Magsasabi po ako sa Bisor, tapos ang Bisor po magsasabi po sa Hepe. Bisor Randy Godoy po. Siya na po ang magsasabi po sa Hepe po. Si Chief Yudo po. Samantalang itinanggi naman ni Dera ang aligasyong naging facilitator siya para bumaliktad ang ilang sospek sa pamamaslang kay Negros Oriental Governor Ruel de Gabo, kaya siya palabas-masok ng NBI Detention Center. Ayon kasi sa Department of Justice, nakatanggap sila ng impormasyon na nagbibigay umano ng pera si Dera sa mga sospek kapag lumalabas ito. Mayroon umanong dalang mahigit kumulang 100,000 piso si Dera nang mahuli ng mga otoridad. Ano po ang koneksyon itong mga binalita natin dito sa NBI, dito sa Philippine National Police at saka sa Malacanyang? Konektado po ang mga ito. One, lahat ng ito ay mga public officials. Lahat po ng mga ito ay may pananagutan na sinumpaang pangako sa taong bayan, sapagkat ang mga ito either sila ay elected by the people o kaya sila ay nanumpa to serve the people, of the people, and by the people. Kaya sila ay inaasahan na dapat ay nanunungkulan ng tapat sa bayan, ng para sa bayan, at ng ukol sa bayan. Yun lamang ang tatlo na focus, sentro ng kanilang paglilingkod sa kanilang mga pwesto saan man sila, sa NBI, sa Department of Justice, sa Philippine National Police, most especially diyan sa Malacanyang. For the people, of the people, and by the people. Tanong natin, kung kayo ay nakipagkamay sa presidente ninyo,
Sinabi ng presidente, eto'y inutusan ko na ang Department of Justice na suyuri ng husto. Alamin kung sino ang nasa sa likod ng kartel na ito. Diyan sa industriya ng agrikultura. I am the secretary. Gagawin ko, parurusahan natin yan. Kaya iniutos ko sa DOJ, imbestigahang maigi. Sabi naman ng DOJ, Mr. President, we are now building a case against these people for economic sabotage. Pakinggan natin itong bola na ito. Bola. Pakinggan natin ang bola na ito galing kay Justin Punsalan ng News 5. Inihahanda na ng Department of Justice ang kasong economic sabotage laban sa mga pinaniniwalaang sangkot sa kartel ng sibuyas sa bansa. Disyembre ng nakaraang taon nang sumipa ng hanggang 700 pesos ang presyo ng kada kilo ng sibuyas. We're looking at all the minutes now of the congressional hearings. And of course, we will look at our own notes to be able to put together a good case of economic sabotage against those who insist on creating a cartel within the country, which is definitely against the law. Katuwang ng DOJ ang NBI sa pagkalap ng mga ebidensya. Katunayan, ilang NBI agents na raw ang nakabili mula sa mga hoarder o yung mga pakyawan kong mamili pero nang iipit naman ang supply ng sibuyas. Nakapag-test buy pa nga ang NBI in Cebu. Na-locate namin kung sino nagtatago sa Cebu ng supply. So nakita talaga namin yung organization nito at work. Nasa 8 pangalang binabanggit din sa mga pagdinig sa Senado at Kamara ang tinitingnan ng DOJ. Sila raw ang nagmamanipula ng presyo ng sibuyas sa merkado. Meron ho talagang malaking galamay itong grupong ito. Kaya kinokontrol talaga nila yung supply. At ang kasama ho rito yung mga cold storage facilities at mga bodega tsaka yung mga middlemen sa onions, no? Nitong Martes lang, ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos sa DOJ at NBI na habulin ang mga nasa likod ng onion cartel. Nagbabalita mula sa frontline, Justine Punsalang, News 5. Knock, knock. Who's there? Sir, the Secretary of Justice Remulla, sir. Mr. President, come in. Sir, may latest report ako, sir. Sa investigasyon ng DOJ, sir, doon sa economic sabotage, sir. Sabi ni Kimbo kasi, sir, eto mga pangalan, pinuntahan namin, sir. Nakakita namin, totoo, 10 ang mga pangalan, sir. Hindi lang pala 8, 10, sir. Ang mga ito ay mga buyers ng mga agricultural products, mga importers ng agricultural products, mga budigero, warehousing ng mga agricultural product, at saka mga financier, sir. Oo. Okay. So makakasuhan ba natin? Sir, pwede, sir. Pero sir, baka humadali tayo, sir. Bakit, Mr. Remulla, Secretary? Ano nangyari? Sir, yung 10, sir, konektado, sir, kay Manuel Tan, sir. Ano kung konektado? Sir, kasosyo ni Martin Romualdez si Manuel Tan, miyembro po sila, ng mga kung kakasuhan natin ng economic sabotage. Sino nga ang sangkot? Si Martin Romualdez, sir. Kapartner para ito, sir, ni Manuel Tan. Paano ba ang ginawa mo roon sa anak mo na nasangkot sa importasyon ng droga na nakaligtas ka agad? Gawin mo na lang yun. Ganun na lang. Para madali. Inayudos ni Mr. Marcos na usigin ang gusto ang mga organisasyon at mga kartel na sangkot sa economic sabotage. Mr. Secretary Remulla, halughugin ang bawat sulok ng Pilipinas
kasuhan. Yes, sir. On sigilo, sir. Balik siya kay Marcos. Sir, sangkot, sir, Manuel Tan, sir, Jerry Tebi, sir, Lujin Ang, sir, partner po ito ni Martin Araneta. Si Lujin Tang po, partner ho ni Martin Araneta, kapatid ho ng First Lady. Nakot, takot ako kay Mrs. Kaya nga ayokong bitawan itong pwesto ko ng Secretary of Agriculture. Kasi kung ibigay ko ito sa iba, baka talaga mabuyang-yang na ng gusto Kaya hinahawakan ko, pinanghahawakan ko pa rin ang Secretary ng Agriculture para proteksyonan ng aking may bahay Kaya nga ba saan ang kredibilidad ng ating mga sangay na ito ng pamahalaan? From Malacanyang to Department of Justice, to the PNP, mga galamay ng batas na dapat nagpapatupad para sa bayan, ukol sa bayan, sa kaligtasan ng bayan, miyembro pala ng kartel. Saan tayo patutungo? Kaya ngayon, kahit saan kayo pumunta, kahit na mga international traders, kahit na mga international investors, nagdadalawang isip Tingnan muna natin ang credibility ng mga sangay ng pamahalaan na ating makakadile. Nasanay ito sa China na bawat kembot ay may lagay. Hindi ganyan ang mga investors ng European market. Hindi ganyan ang mga investors ng American market. Hindi yung bawat transaksyon ay may lagay. China lamang ang gumagawa niyaan. Kaya meron bang kredibilidad ang ating mga kababayan na taas noo na sabihin natin, I love the Philippines? Meron ba tayo na kredibilidad na sabihin din, love the Philippines, you foreigners, come to us, love the Philippines? Sabi ng hapon, okay, arigato, I rob the Philippines. Inside, Kuro-Kuro, Opinion, and Saturday Live. Well, bayan ko, kayo na po ang bahalang magtimbang-timbang sa mga napag-usapan natin. Lahat po ng mga bagay na ito for the Filipinos, of the Filipinos, and by the Filipinos. And that is the way how we treat serious matters. Tinadaan natin sa mga pakwela-kwela pero ang laman po nito ay busilak. Ayon sa mga isinasaad ng mga research agencies, ng mga think tank organizations, ng mga investors, ng mga analysts, ang mga ito ay nagkakaisa sa mga bagay na inilahad po natin para sa inyo mga kababayan kong mga Pilipino. Kaya kayo, makinig kayo sa sinabi ng World Bank. You have the greatest tools in your hands. The social media. Nasa kamay ninyo para mabago ang takbo ng inyong pamahalaan. Puso ko, sa bayan ko. Kaya yung investment funds na yan, wag na ninyong pag-isipan ng maigi. Yan, lutong Macau na yan, naandyan na yan. Ang isipin na lang ninyong maigi kung papaano ninyo mababawi ang pera na ilalagak riyan. Again, maliwanag maging ang international global investment banker. For example, si Ko Unjing, with Chinese blood ito. Sabi niya itong Maharlika Investment Fund na ito ay pampalubog sa ekonomiya ng bansa. The Land Bank's 50 billion
funding of Maharlika will dip the financial status of the bank. May 500 billion na mawawala na maipauutang sana sa mga may hirap na mga magsasaka. As well as the Development Bank of the Philippines with 25 billion, sabi ni Kuunjing, 250 billion ang mawawala sa kamay ng bangko na pwedeng ipahiram sa mga magsasakang mga Pilipino. 250 billion. Juan, Saturday Live. Saturday Live. Ang isa lamang dito na nais kong suportahan ng maigi mga kababayan, Marikoy, Maring Teresita Sampaga. Teresita Sampaga. Teri. Thank you for the audience, Teri ko. Maraming salamat. And then si paring Jerry Conto, paring Rodmon from Murrieta, California. Sabi na, good morning, maligayang kaarawan, Furel. Thank you. Paring Rodmon, thank you. Raul Villanada, prayers are always powerful. Tama yan. Paring Ninoy Gumugumo, thank you, sir. Kala ko, iniwanan mo na ako sa kalagitnaan ng disyerto. Walang kaibigan. Paring Ninoy Gumugumo, welcome back. Thank you, sir. At saka Darius Bueno Ocampo. Silent audience natin ito, Darius Bueno Ocampo. Thank you very much, paring Nantiturio. Happy birthday, Furel. And good morning, USA. Good evening, Philippines. Bonifacio Año Nuevo, Coblandia. Tama yan, pare ko. Thank you. Naalala ko na eh. Coblandia. Ngayon, ang siyang gusto kong ipaabot sa inyo mga kababayan. Ang Ayala Corporation, sa magitan ng Chief Executive Officer nito ay nagpanukala na kung maaari ay pakinggan, buksan ang mata ng ating mga nasa pamahalaan sa kanilang concession proposal. Concession proposal. Ito ay si Cesar Kunsing, na Chief Executive Officer ng Ayala. Meron silang conglomerate of about 5 corporations na matagal nang nag-propose sila unsolicited proposal sa pamahalaan in the midst of a new construction of an international airport in Bulacan, headed by San Miguel Corporation. Itong Ayala Group, nais nilang i-preserve at ako'y sumusuporta rito 2,000%. I-preserve, wag ibenta sa mga Chinese investors ang Ninoy Aquino International Airport. Panatilihin ito. Bakit? Sapagat dumarami ang kliyente ng mga airports sa bansa. And not only that, ang advancement ng economic world, hindi lamang ng Pilipinas, ng daigdig na dadamay ang Pilipinas. Kailangan natin mas maraming airports, mas mabuti. Mga provincial airports, kailangan natin yan. More especially sa Maynila, serving the international passengers. Naandyan ang Bulacan, okay, well and good. Pero pagandahin natin ang Manila International Airport. Huwag nating ibibigay sa mga developers. Panatilihin natin ito. The more airports the Philippines have, the more advantage to the Philippine economy. Kaya itong si Cesar P. Kunsing, ang CEO ng Ayala Corporation, meron siyang panukala to the tune of 268 billion pesos. Rehabilitation, modernization ng Manila International Airport. Pakinggan natin siya dito sa kanyang mga kataga, mabuting galing sa kanyang mga labi. Pakinggan natin maigi. Sapagkat kailangan natin ang suporta para sa ikauunlad ng ating bansa at ikagagaling ng serbisyo
ng Ninoy Aquino International Airport. Go ahead. We're talking of a 57 billion peso concession payment to the government. Okay. And the moment the government receives that, it goes into the budget and they can do whatever they want with it. And obviously, we're running we're running a budget deficit, so this will help fill that deficit. And then in the first 5 years, the consortium proposes to spend in CapEx an additional 57 billion pesos. Okay, that's for the first 5 years. And then from year 6 to 25, because we're asking for a 25-year concession, we will be spending another 154 billion pesos. So that's a total of 268 billion pesos. Now that 268 is just a fraction of the over 800 billion pesos in economic value, in net economic value, that we believe this airport will generate, okay? Because when you add to this 268, another 280 billion pesos, which will represent the government's share in revenues and taxes from the airport. And then you add an almost equal amount, 258 billion pesos, which we believe will be the net economic value from tourism, passenger comfort and convenience, aircraft decongestion savings, items like that. So the 268 billion that the consortium proposes to spend for this 25-year period is literally just a fraction of the over 800 billion pesos in net economic value that we think will be created. Yan ay napakagandang proposal po yan mga kababayan. Gawa ng kapag ito ay privatized. Hawak ito ng conglomerate sa pamumuno ng Ayala Corporation. Alam natin ang bisyo, alam natin ang habit, alam natin ang ugali, alam natin ang management style ng Ayala. Ang unang-unang urban city sa bansa, ang Makati. And then ngayon, dinevelop nila itong BGC, Bonifacio Global. Alam natin kung paano sila magpatakbo ng isang modernong community. Comparable sa mga communities ng daigdig. At hindi lamang yan, sapagat sila'y nasa negosyo na ito ng community development, alam nila ang flow, inflow and outflow ng mga populasyon. Kaakibat na nito ang inflow and outflow ng financial benefits, hindi lamang sa mga taong bayan, sa negosyo, sa ekonomiya ng bansa, kundi maging sa kanilang sariling mga bulsa. Although sabi nitong si Cesar Consing, Ayala Corporation CEO, sabi niya, this is more of people's benefit than the benefit of the conglomerates. Although, of course, it is a hypocrisy na sabihin hindi sila kumikita rito. Inaasahan nila sa long term, 25 years, at least ay kikita rin sila ng from 10 to 20% ng gross o kaya net income na generated by the operation of the Ninoy Aquino or Manila International Airport. Well, for the 6 conglomerates, each conglomerate only going to have somewhere between 11 to 12%. I don't think it will make that much of a difference from the standpoint of each particular conglomerate. But we all think that we would all benefit from a better airport. We're hoping that the better airport, remember, this is the gateway to the country. It is the first stop for a tourist or an international traveler. A better airport will basically lift all ships. It will lift the standards all around. Everybody will benefit. So that's where we think the real benefits are. Mhm. It isn't in just being part of this concession because we all have a fairly small piece of it. Yan ang magandang paliwanag ho riyan eh. In terms of financial benefit, lahat eh. Alam naman ninyo sa kasalukuyan maraming mga reklamo tayo natatanggap sa Manila International Airport. Lahat ng ito sapagkat hindi well managed
ang Manila International Airport sa magitan ng management that will be injected by the Ayala Group of Companies at saka ng kanyang conglomerates. Meron akong 2,000% na pagtitiwala rito eh. Unlike sa pagtitiwala ko sa kredibilidad ng gobyerno, dito sa Ayala, 2,000% ang tiwala ko rito eh. Sa kasalukuyan, meron tayong usable na, sabi nila, isa lamang na international size runway na naging sentro ng ilan sa mga reklamo riyan. Well, maraming mga think tanks ang nagsasabi, hindi ito ang dahilan eh. Ang dahilan dyan ang mismanaged na operation ng Manila International Airport. Kaya ba't nung malaman ko na itong Ayala, ay may panukala na kunin ang concession ng operations nito. Meaning to say, it's still the property of the government, pero ang business operation will be under the consortium of the Ayalas group of companies and partners. Sabi nila, sabi ko na nga, yung efficiency, yung capacity, nasa pamamaraan niya ng management. And ng NAIA aliman. right now has a capacity of, call it 31 million passengers per year. We believe that even with one runway, just one runway, we can increase that over a 25-year period to 70 million passengers a year. As a matter of fact, we actually expect some of those increases to come fairly quickly. In the next few years, we'll probably get it up to more than 50 million passengers a year. The one runway need not be an absolute constraint. We can still work with that one runway. We're working very closely with Gatwick, which GIP, which owns Gatwick, and Gatwick is the most efficient one runway airport in the world. And they're approaching 55 million passengers a year. So that one runway need not be a constraint. So we can double the capacity of this airport with one runway, all right? So if you go in there thinking that you can't do any more than one runway, I think you're sorely mistaken, sorely mistaken. We can actually do a lot more. We can more than double the capacity of this airport with this one runway. Better management, better systems, better facilities, right? We can do so much more with the airport we have today. We have to run it better. We have to build it better. We have to process passengers better. We just have to be better. Alam mo yung mga trolls at saka mga publicists ng kinoconstruct na bagong airport dyan sa Bulacan by the San Miguel Corporation Group. Ang kanilang sales talk is that kailangang alisin sa urban center ang airport. Kailangan ito ay ilayo. And then i-develop na lamang yung airport na yan. Well, mga kababayan, kahit saan kayo pumunta, tingnan niyo dito sa New York, for example. Nasa urban center ang LaGuardia. Diyan sa New York. LaGuardia International Airport, naandyan ang JFK. Nasa urban center. Nandirito ang Newark International Airport, dito lamang sa may likod namin. Sa harapan namin ang Newark International Airport. Urban center. Ngayon po, moderno na ang mga kagamitan natin. Hindi na kailangan pang dalhin mo yan 30,000 kilometers away. Kagaya na lamang dyan sa Cagayan de Oro. Saan ang airport ng Cagayan de Oro? Babiyahe ka ng 1 oras bago ka makarating sa Cagayan de Oro. Sa Cagayan de Oro City. Galing doon sa kanilang airport. Napakalayo ng airport sa syudad. Ayan ang mangyayari dyan sa Bulacan. Malayo sa lungsod. Paano kung taga Laguna ka? Ang airport na yan ang dahilan kung bakit walang sumasakay papunta ng Clark Air Base, International Airport ng Clark. Galing ka dito sa Amerika, walang sumasakay papunta riyan. Diretso sila sa Ninoy Aquino International Airport. Bakit? Malapit. Malapit, isang sakay ka lang, nasa Parañaque ka na eh. Kailangang ma-imantene ito pong Ninoy Aquino International Airport. Pakinggan natin ito ulit.
Well, the plans we're looking at now have us going to 50 movements and more in a few years, and frankly, bringing that all the way up to 70. So those are our plans. Okay. And it's not the consortium members that figured this out. You know, our GIP, which is the expert in this, has figured this out, and they're doing it already in Gatwick. We've looked at airports in large mega cities, right? And if you look at the dozen or so large mega cities in the world, and Metro Manila is one of them, almost all of them, and I think everybody else I saw on the list of about 12 were served by more than one airport. Some of them 2 airports, 3 airports, 4 airports, 5 airports, right? London, for example, is served by 5 or 6 airports, okay? We need more than one airport. We're not looking at NAIA and saying, look, forget about all the other airports. We're just saying we need NAIA because come 2048, 25 years from now, the projection is 140 million passengers a year, right? And we've just said that we could probably get NAIA up to maybe 70 million passengers a year over the 25-year timeframe. So guess what? We need other airports. NAIA is just one. We're subscribing to a multi-airport strategy. And our view is very simple. We have an airport that's functioning now. Let's fix it. Let's make it better. Let's get it more efficient. Let's allow this airport to help in the country's growth. Yeah, by all means, build the airports, further away. We need more airports. Now we have this airport. Right now, this is the airport that's standing. Right? What do you propose to do? Shut this down and then build afresh? I think that's silly. Right now, let's build with what we've got. And then let's do more. That's right. Sabi ko na nga sa inyo, tingnan nyo sa amin lamang. Meron kaming Newark International Airport, which is only about 15 minutes drive from my place. Newark International Airport. We have the Teterboro International Airport, which is about 40 minutes drive from here. Meron tayong LaGuardia International Airport, which is about 1 hour and 15 minutes away from me. And then we have John F. Kennedy Airport, which is about 1 hour and 45 minutes away from me. The only reason why we use JFK is because the Philippine Airlines has only flight from JFK to Manila. A straight flight. Wala kang titigilan. Ay sa mga matatanda namin kagaya ni Mrs., ayaw na namin na meron pang mga transbordo. Yung titigil sa Narita, titigil sa Enchong, ayaw na namin ng gano'n eh. Kaya kahit medyo mahal at may kalayuan dito, Boboy Elaine, Boy Cherry, pakihatid nga kami doon sa JFK. 2 hours drive pag matraffic. Otherwise, nung araw na medyo malakas pa ang tuhod, dito lamang kami sa Newark. 15 minutes, nandiyan na kami sa airport. Mas maraming airports, mas masaya. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS. Thank you very much. Tuloy-tuloy tayo mga kapitbahay. Meron na tayong 13 minuto makalipas ang 12 ng hating gabi. Mga mahal natin dyan kapitbahay, mga kaibigan, mga kakabsat, mga kaibigan, Jerry Conto. Sabi niya, kaarawan po pala ninyo, Furel. Wish you a good health and more birthdays to come. Sabi ni paring Jerry Conto. Thank you, pare ko thank you. Sabi niya pa, nagamit na ni Sarah na walang H yung 125 million na confidential fund ng Office of the Vice President without providing details. Easy money. Yes. Yun ang sinasabi ko na nga
Sa bagay, ang isang hinahangaan ko lamang dito, paring Jerry, kay Sarah, ay hindi siya nagsinungaling. Sabi niya kasi, yung mga, anong tawag niyan, yung karangalan, yung dignidad, hindi yan requirement ng isang politiko. Hindi dignidad, pare koy. Kaya wala. Huwag tayong umasa rito na maging malinis ang kanyang kaluluwa. Teresita Sampaga, happy birthday, Furel. Sabi ni Tere. Kaya tayong mga matatanda na, paring Jerry, ang isa na lamang na inaalagaan ko rito yung mga kung anong kakainin na maayos, kung ano ang mga dapat, ano ang hindi. Kailangan na ito ang kainin, itong prutas na ito, itong pagkain na ito. Kailangan stay hydrated. Naalala ko tuloy yung mainit kasi. 85 degrees na kami ngayon. Going up. Kaya sabi ng kaibigan natin, Doktor, sabi niya, para manatili yung kalusugan ninyo, whether you are a healthy man or unhealthy man, kailangan always stay hydrated. Uminom ng kumpletong tubig lagi. Sabagat, number 1, kailangan alagaan ninyo ang inyong kidney. Ang kidney, yaan ang panglinis ng daloy ng dugo sa inyong katawan. Ang responsibilidad nito, alisin ang mga toxic at ang mga basura sa loob ng katawan sa magitan ng inyong urine o kaya ihi. Pakinggan natin, ayoko maging doktor Alam ko lang mag-injection. Ayoko maging doktor Pakinggan natin itong sabi ng doktor, stay hydrated. Ang pangangalaga ay nasa kidney. The first and most important way to detox your kidneys is to stay hydrated. Staying hydrated makes it easier for the kidneys to perform their duties by removing toxins and waste in the form of urine, which means that your urine is the best indicator of dehydration. To check, you can simply observe the amount and the color of urine that is produced. The average person typically expels around 6 cups of urine each day. So if you're not urinating enough, this most likely means that you aren't drinking enough water, and you probably need to increase your healthy fluid intake. Also, your urine should be clear or close to clear in color. It's okay to have a slightly yellow tone, but if it has a dark yellow color, it likely means that you are dehydrated. The good news is, as you increase your fluid intake, the color should begin to lighten and become more clear. Some other signs of dehydration include headache, dry mouth, dizziness, and fatigue. If you notice any of these signs regularly, simply drinking more water can give your kidneys a boost and likely help you start to feeling better. But many people often ask, how much water should you drink per day? While 8 glasses of water a day is the general recommendation, each person is different and your body may require more or less than that amount. Instead of counting your glasses of water, you should look for the warning signs that we just discussed and test the amount that is most optimal for you. Thank you. Maraming salamat, Doc. And by the way, isa sa mga ikinagagalit ng inyong kidney ay ang asin, sodium. Ang ayon dito kay doktor nung kami nag-uusap kahapon. Sabi niya, ang katawan natin kailangan lang maximum of 1,000 milligrams of sodium o kaya asin sa katawan natin. Anything in excess of that is detrimental. Masama sa katawan natin. 1,000 milligrams ang asin maximum level na kailangan ng katawan natin. Dito sa Amerika, ayon dito sa mga statistika na nakuha natin, sabagat marami rito yung mga fast foods, kagaya ng french fries, ang damakmak na asin at kung ano-ano pa. Ang average Americans, kumukonsumo ng mga 3,400. Ayon kay doktor, 3,400 milligrams of salt or sodium, which is very high to the limit of 1,000 milligrams.
Pakinggan natin si Dr. Le. Alam mo, mas maganda pag siya. The next way to detox and cleanse your kidneys is to limit your sodium intake. If you eat a sodium-rich diet, you are most definitely not alone. On average, Americans consume around 3,400 milligrams of sodium per day, which exceeds the recommended intake by more than 1,000 milligrams. Consuming too much sodium is not good at all for your kidneys because first, a high sodium diet increases the amount of calcium in your urine, which increases your risk of forming kidney stones. Also, sodium can cause high blood pressure, which has negative effects on the kidneys as well by damaging the arteries that carry blood to the kidneys, which over time can ultimately result in kidney failure. If you want to reduce sodium intake, one easy way to do so is to limit the amount of processed foods that you eat in your diet. There you are. Processed foods. Yung mga french fries. Bawasan natin yan. Paring J. Prila Arlante. Bagong pangalan nito sa ating FSL. Thank you, pare ko eh. Lalaki ba? Kasi J. J.N. Prila Arlante. Mukhang Bicolano pa. Bicolano ba ka, pare ko eh? Bicolano si J. Gawa yung mga Prila, Bicolano yan eh. Mga Arlante, mga Bicolano. Pare ko eh. Bicolano ba? Paki-shoutout na lamang dyan, pare ko, ha? Nakikangay nagkakahuntahan naman tayo sapagkat alam mo naman, tayo rito FDS Web Radio para sa mga Pilipino. Yan, para sa mga Pilipino tayo. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FDS Web Radio para sa mga Pilipino. Ngayon, pare ko, magaling itong pare ko eh. Si paring pare ko eh. Anong pangalan nitong isa nakalagay? Oops, nabura. Parang Junior Dal pala eh. Go ahead. Pakinggan si Fiorel Salvo tuwing Sabado dito sa FDS Web Radio para sa mga Pilipino. Ayun, si parang Junior pala eh. Junior Dal, yung dalawang red taggers, si El Badoy at saka E. Solis, sa wakas sila din ang mga ni-red tag ng YouTube ngayon. Salamat naman at nabusalan ang mga bunganga na mga imburnal. Oh, by the way, speaking of red tagging, anong tawag niyan? Yung pagsara ng YouTube. Yung kay Kibuloy, wala na. Yung SMNI, wala na. Hindi na nyo makikita yan dyan sa YouTube. Violation ng mga rules and regulations ng YouTube. Ooh, wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting a year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate! Thank you very much. Maraming salamat. Noong Miyerkules, July 5, ang mga may kaarawan nating mga kaamistade, si Elsa Tatay, Desiree Caber, Jane Naldasalvo, Numer Dalizay, pare ko Ludi Corrales. Hi, Ludi. Binati ko na ito sa Facebook nung isang araw eh. Miyerkules ang kanyang birthday. Ludi Corrales. At saka ang aking pamangkin, si Eve Maria Evelyn Salvo Mordeno Gomez. Diyan sa Legazpi. Anak ni Atinens. Happy birthday, Eve. Belated na lamang nung araw ng Huwebes, July 5, Miyerkules. Maria Evelyn Salvo Mordeno Gomez. Happy birthday, belated. Noong araw naman ng Huwebes, makakabitbahay, si Ray Miyazawa. Ang ating kaibigan taga Japan pero umuwi na ng Pilipinas. Nasa Bicol yata ito ngayon eh. Ray Miyazawa ng Japan. Birthday niya noong July 6. And then si paring Manny Agbanlog, July 6. Si Lorelai Joy Madrid noong July 6. Si Rose Maybeth Diego Salvo, July 6. At saka ang aking kaibigan,
Kasama rin natin sa hanabuhay ito nung araw, mga 1960s, 1964 to 1970s. Nakasama ko sa Naga. Romy season. Small but matinik. Romy season. Nung ako'y inilipat sa Maynila, 1977, si Romy lumipat din sa Maynila. Pero hindi na kami nagkita. Happy birthday, pare ko ay! Saan ka man nandoon ngayon? Romy season. Ang kanyang kaarawan, July 6. July 7 naman si Edgar Payolo, Irene Tutubo, Rose Miranda, Jane Repolles, Chon Hongko, Mario Garcia, dyan sa New York, at isa ko pang pamangkin uli. Si Jude, kapatid ni Eveline, ni Eve. So July 5 si Eve, July 7 si Jude. Jude Salvo Mordeno, diyan pa rin sa Legazpi City. Happy birthday kahapon, July 7. And then today, mga big time itong mga may kaarawan ngayon. Big time. Itong mga may kaarawan ngayon. Unang-una, kaibigan natin si Edelberto Aguilera diyan sa New York. Hindi pala New York. Dito pala nakatira ito sa si Cocos. Sabi ng kaibigan, taga si Caucus ka. Edelberto Aguilera, pare ko, happy birthday today. Ikalawa na magaling, Mary Claire Villaflor Vergara. Ikatlo, Louis Marcel. Ikaapat, Minerva Mondejar Steiner. Ikalima, Marisa de Guzman. Eto pa, marami sila Paz Nala Salvo, Bemben Salvo, Alia Vallejos Montana. Ito na. Ang tatlong mga magagaling na mga gwapo na, magagaling pa, talagang pinagpipitagana ng mga ito, mga barkada natin Unang-una, Willie ni Pumuseno, pare ko. Hi, Willie! Alam kong nakikinig siya. Sabi ko sa kanya, paring Willie, baka gayahin mong boses ko rito, baka akala nila ako ang nag-broadcast. Yung pala ikaw Willie ni Pumuseno. Happy birthday ngayong araw na ito, paring Willie. At saka, yung isa sa mga may-ari ng Vicor Music Philippines, magaling na song composer, music arranger, Sanay Ilacad. Parekoy! Happy birthday! Sanay Ilacad, kapatid ito ni Orly Ilacad. May-ari, isa sa mga may-ari ng Vicor. Orly Ilacad, partner ni Vic Del Rosario, kaya Vicor. Vic Del Rosario, Orly Ilacad. Ang kapatid nito, Sanay Ilacad, birthday niya ngayong araw na ito. And then of course, meron pa. Sandali meron pang birthday celebrant na talagang magaling Gandang lalaki, maganda ang tindig. Medyo may katanda na ng konti, pero gwapo pa rin. Ang pangalan nito ay Fiorello Salvo. Birthday niya ngayong araw na ito. Palakpakan Palakpakan pare ko birthday ni Fiorello ngayon. Happy birthday pare ko At bukas naman, Romy Reyes, July 9, Mike Meral, July 9. And then on Monday, Maria Felipa Chavez Neric. And then Judy Lopez, Gina Kirey, Camille Garcia, Marshall Chavez Lison, Leonie Marlene Aronca Binocas, Irene Castaneda, Matt Laurel Zalco. Birthday ni Matt sa July 10 Matt Laurel Zalco. And then si Amelia Froyalde. Hi, Amy. Happy birthday on Monday. Matagal ko nang hindi nakakausap ito Amelia Froyalde, kaibigan namin ni Manay, diyan sa Naga City. At saka, of course, ang aking partner diyan sa broadcast, Tazy Lagman Balboa. Kaarawan niya sa Lunes, July 10. Happy birthday, Tess. Tazy
Lagman Balboa, magaling na singer ito. At saka Sheila Bukia. At saka Myla San Buenaventura. And finally, sa Martes naman, Delica Nasadekam, JZ Salvo, Keisha Penales II, Maria Dolores Santos, Elna Tamayo Prado, Faye Salvo Cabral, Simon Jeric Abanilla. Yan ang kumpleto nating mga birthday celebrants. And of course, baka mapalo tayo ni Mrs. Kung hindi natin mababasa itong kanyang mga sinulat. Ang lalaki pati. Tingnan ninyo, laki. Laki ng sulat ni Manay. Pag hindi mo nabasa ito, talagang matindi ang galit na abutan natin ito. Happy birthday! Unahin ko muna itong isa. Wag muna yun. Belated birthday greetings kay Delia Mencias Espejo, kahapon July 7, at saka kay Perla Tapalya, July 7, at saka kay Mike Meral, July 9. Etong si Delia Mencias Espejo ay kumadre namin. Ito ang nanay ni Maria Evelyn Espejo Salvo, asawa ng aming anak na panganay. And then si Perla Tapalya, nanay naman ito ng aking son-in-law, Mario Tapalya. Pareho silang July 7. Kaya happy birthday sa kanila. Ngayon, eto na ngayon. Saan yung fanfare ko riyan? Ito na. Galing kay Mrs. Do you remember? Do you remember? Ulitin mo. Ano nga? Do you remember? Inubutuloy ako Sabi ni eto baka akala nyo binubola ko kayo Yan laki ng sulat niyan. Pag hindi mo pa nabasa ito Happy birthday to FSL's Man, Myth, and Legend. The family loves you. Hooray! Kita ninyo. Yan ang aking may bahay. Kanta pa daw. Kanta. Wow, happy birthday. Ooh, wow, celebrate. We've been waiting all year to celebrate with you. That day is finally here, and so we sing for you. Ooh, wow, celebrate. Thank you very much sa lahat ng mga bumati sa akin. Especially kayo pong mga naandyan sa YouTube, kayo mga naandyan sa Facebook, simula pa kagabi. Wala nang humpay ang aking pasasalamat sandamakmak yung mga messaging tinanggap ko simula pa kagabi. Hanggang kanina bago ako naupo rito, mamaya titingnan ko and I'll try my best na pasalamatan kayo isa-isa. Especially kayo mga naandyan ngayon. Thank you. Alam mo, kaya ako'y nabubuhay pa. First of all, dahilan sa aking may bahay, syempre. Kalawa sa aking pamilya, sa aking mga apo. And of course, sa mga kapatid ko, mga kamag-anakan ko. And then kayo, na nag-uugpong ng aking buhay. Tuwing araw ng Sabado tayo nagkakaniig dito, pero malaki po ang naitutulong nito sa ligaya, sa sigla, sa gana ng aking pamumuhay. To all of you, thank you. Maraming salamat. Hey, happy birthday. I wish you were here. And of course, hindi kumpleto ang ating birthday celebration, mga kapitbahay, kung wala itong ating kaibigan, si paring June D.T. Valencia na naandyan pa rin sa Australia. At hindi siya pwedeng magpuyat kasi baka ma-low blood Ating gabi na't mag-uumaga sa Australia.
Sa mga residente at mga bumibisita sa Pampanga at Bulacan, kung may okasyon o wala man, kung ang hanap ninyo ay masasarap na breads, cakes, or pastries, tandaan ang pangalan, Armenia's Bake Shop. Armenia's. Sa Armenia's, makabibili kayo ng mga dekalidad na breads, cakes, or pastries. Sigurado, makukontento kayo sa mga breads, cakes, or pastries ng Armenia's kahit ikumpara pa ninyo sa iba. Subukan na ninyo. Tunay ninyong maiibigan. Bili na, order na, grab food na, now na. Armenia's Bake Shop. Bring home the best tasting breads, cakes, and pastries. Visit Armenia's Bake Shop on Facebook for details. Thank you, parang Jundi. Alam ninyo itong Armenia's bago na ho ngayon eh. Isa-isa nang binabago nila lahat ng sangay nila. Meron na itong mga sit-ins. May mga karagdagang mga lamesa. Pwede kayo magdala ng inyong laptop, ng inyong iPhone, merong Wi-Fi. And then pwede kayo magtrabaho roon eh. Oh, using your internet. Sabagat, meron na silang cafe, either hot or cold coffee. At saka, of course, nandiyan ang kanilang cakes, breads, and pastries. Ang Armenia sa Plaza Burgos sa Guagua, Pampanga, katapat ng mini-stop ang Armenia sa Kingsborough Building, San Fernando, Pampanga, katabi ng SNR, Diamond Subdivision, Makati Highway, Balibago City, Angeles City, sa tapat ng Savers Mall, Santo Rosario, Santo Domingo. Ito'y katapat lang Metro Bank at saka Makati Highway, diyan sa Malolos sa Bulacan. Armenia's. Pare kong Junior Dal, tambaluslos ng Davao at budol-budol ng Ilocos, magkatandem paktay ng mga pundo natin. Kawawang Pinas. Sabi ni Junior Dal. Paring Jerry Conto ha, tawa ka ng tawa riyan pare kaya. By the way, kung kayo po ay pupunta ng Amerika, baka gusto ninyo akong madalaw rito at makapagkape tayo, ano? Kung kayo ay pupunta ng Amerika at nais ninyong maging Amerikano, una, of course, the step is number 1, kailangan green card holder muna kayo. Pagkatapos ng green card holder, ay mananatili kayo ng ilang buwan, pwede kayong mag-apply ng US citizenship. Ngayon, pag kayo po ay nag-apply ng US citizenship, ay meron na ngayong mga bagong patakaran. Noong panahon ni Donald Trump, ay binago nito ang patakaran ng acceptance or testing ng US citizenship sa mga aplikante. Yan ay panahon ni Donald Trump. Noong 2020. Medyo hinabaan ng konti yung mga questionnaires. Ngayon, nung pumasok itong si Joe Biden, ibinalik sa dati yung questionnaires ng pagiging ng application ninyo sa test para sa citizenship ng Amerika. Nung araw ang inabot namin, bibigyan ka ng questionnaire na 10 tanong. Naka-booklet yan eh. 100 tanong, by the way. 100 tanong sa booklet. Kaagapay nitong envelope na ito na andyan na yung mga instructions lahat, na andyan na ang pasasalamat sa inyo, advance thank na nais ninyong maging American citizen, na andyan ang mga regulations, na andyan ang mga requirements, may CD pa nakasama nung araw. And then, merong test questionnaires na 100 kasama doon sa folder. Babasahin ninyo, imememorya ninyo ng gusto, and then sa actual testing, 10 ang itatanong ng immigration agent sa inyo na ma-assign. Verbal na itatanong sa inyo yan, sasagutin din ninyo ng verbal out of the 100 questions printed na pre-reviewed na ninyo na galing sa inyong folder. Yan nung araw. Binago ni Donald Trump,
Instead na 10 tanong ay ginawang I think 20. Pero nakasilid pa rin sa folder yan. Mare-review ninyo, may isasaulo niyo ang tanong, may isasaulo niyo ang sagot. Ngayon, binago na. Ngayong kasalukuyan, ito ay iiral. Kailan ba magsisimula ito? Ito'y magsisimula sa December. Sa December nitong taon na ito. Bago na. Ang pagbabago, yung usual procedure na bibigyan kayo ng mga tanong na andyan pa rin. Pero in addition, doon sa mga tanong, ititest ang inyong English proficiency. Kung marunong kayong umintindi ng English, marunong kayong magsalita ng English. Kahit pabalo-baluktot yan. Alam mo, naiintindihan ko ito eh. Gawa nung kami pumunta rito at nakasalamuhan na namin ng iba't ibang mga lahi rito, marami rito. Ang ako'y nagtaka ha, sa bakat yung impression ko bago pumunta rito, na kapag American citizen ka nakakaintindi ka, nakakapagsalita ng English. Mali pala eh. Nung kami nandirito na sa Amerika, nadiskubre namin, I don't know kung legal silang nakakuha ng papeles o illegal. Pag tinanong mo, no, speak English? No? O, pukito, no English? Unfortunately, unfortunately, ang ilan dito mga galing diyan sa Asia, particularly mga Chinese. Ang ikalawa, ang pinakang marami galing sa Latin American countries. Nakaw, hirap na hirap. Akala mo naka-English. Wala eh. Kaya ngayon, sa ilalim ng bagong batas na itong ipaiiral December of this year, meron na oral testing. Oral testing. Liban sa sulat, tatanungin kayo ng immigration officer. Sasagutin ninyo verbal. Tatanungin kayo, for example, ng inyong officer. I'll show you a picture. Kunyari ito. Okay, Mr. Applicant, here is a coffee mug. Describe to me what you see. Mati ka. Mr. Officer, it is a cup, Mr. Officer, and the cup, Mr. Officer, is holding you, Mr. Officer, the cup, and the cup, Mr. Officer, a copy inside the cup, Mr. Officer. Mati ka na. Yun ang bagong testing, paring Jerry Canto. Huwag kang tatawa na naman yan. Jerry Canto, yun ang bagong testing ngayon na gagawin dito. Pag ikaw ay green card holder, yan ang first step eh. Pag ikaw ay green card holder, gusto mong maging American citizen, the new test will add a speaking section. And that is to assess the English skills of an applicant. Okay. Mr. Junior Dal, please take a seat. Sabi mo naman. Yeah, thank you, sir. Thank you. All right. I have here a glass. Describe to me what you see. Sabi ni Junior Dal, Mr. Officer, you know, I've been from Britain. That is a water glass you're holding, Mr. Officer, and it contains water. Hindi pa man nakapagsasalita si paring Junior Dal. Pasado na. Okay, approve. Magaling ka pala eh. Galing ka pala ng Britain eh. Okay, approve. Ayan, mga kababayan, ano? Pinatitiuna ko lamang yan sa bakadyaan ng ating FDS Report! Mabuti na yung nakikita ninyo, ha? Gawa ng mabuti yung maliwanag.
Ngayon, ang pinag-uusapan natin ay questions. Marami pong mga unanswered questions. Kung hindi pa ninyo alam, dito sa amin ngayon sa Port of Newark, ito yung sinasabi ko sa inyo, nakatabi lamang yan ng airport. Newark International Airport, about 15 minutes drive galing dito sa amin. 15 minuto lang maneho ka ng kotse, nandiyan ka na. Katabi ng Newark International Airport ay ang Port of Newark. Isa sa pinakang malaking daungan ng mga barko dito sa Amerika. Na bilyon-bilyon ang mga negosyo na nagdaraan dito, import and export. Ngayon, nung isang araw, isang cargo ship na punong-puno ng mga kotse. Puno ng kotse. Kitang-kita sa amin dito sa Bayon Park Hanggang ngayon, umuuso pa Gawa ng yung firefighters ng Newark, sabi nila, this is the first time that happened. And we don't have the means to fight the blaze. This is new. Bago sa amin ito. Hanggang ngayon, nakaka-4 na araw na, ay patuloy pa ang paglagablab ng apoy riyan. 3 araw na. Patuloy ang paglagablab ng apoy. Isang napakalaking barko yan. Kitang-kita namin diyan sa sa tabing ilog. Ito'y Hackensack River. Sa kabila ay Port of Newark. Dito sa amin ay yung Bayon Park. Kitang-kita ang barko na nakadaong riyan, punong-puno ng kotse. Sa top deck, sa sunod na deck, maraming layers yun Hindi lamang mga kotse sa loob, kung ano-ano pang mga vehikulo. Kasi mga vehicle ship ito Iba't ibang uri. Hanggang ngayon ay umuusok pa. Unfortunately ay 2 mga firefighters dito ang namatay. Hindi na makalabas doon sa loob. At ito'y sa naglalagablab na apoy hanggang ngayon diyan sa barko na nakadaong diyan sa Port of Newark. Meron tayong report sa ABC News galing dito sa amin sa New York. Tragic scene at one of America's busiest ports, a deadly cargo ship fire at Port Newark in New Jersey. New images just coming in moments ago. That fire now burning for nearly 24 hours. 2 firefighters killed when they became trapped on board, overtaken by the flames. The massive fire breaking out as workers move potentially thousands of cars on board the ship. Flames starting on the 10th deck and then spreading. The firefighters issuing maydays, becoming lost in the fire. Cars engulfed in flames, exploding on the decks hours after the fire began. Fire crews trying to contain the fire with water, forced to take breaks to avoid sinking the ship. 5 other firefighters were injured, battling the blaze in intense heat. Newark's fire chief says his department does not train for this specific kind of incident. ABC's Trevor Alt leads us off from Port Newark. Trevor, the fire and smoke kicking up again late today? Definitely, Lindsay, and you can still see this is a very active firefight. All that gray smoke that's pouring off of the boat, that sometimes turns black as more vehicles catch fire, and we have all the water pouring in from firefighters now who have been battling this blaze for nearly 24 hours. There are now concerns about the ship taking on too much water. Yeah, Lindsay, as you might imagine, all of this water that they're shooting onto the ship, the gallons of it really add up. And if they don't take periodic breaks to actually release some of that water, the ship is at risk of shifting out of balance and tipping. Now, there's still no timetable for when this fire might be fully extinguished. It could be days before they put it out. Lindsay? Trevor, thank you. Thank you very much. Maraming salamat. Diyan ang report ng ating ABC News, Channel 7 dito sa New York. May bago tayong pangalan. Anong pangalan nito? What's the name? Hendrina Hamukwaya. Hendrina Hamukwaya. Welcome sa ating Fun Saturday Live. I don't know if you can understand Tagalog, kasi the reason is the picture that's in here, the messaging, is not of a Filipino. So anyway, thank you very much for joining our program, Hendrina Hamukwaya. And I hope you're enjoying the show, even if you don't understand me. Anyway, our news items here are written and spoken in English. So thank you so much for joining the company of FSL. Okay. We have a live report taken ito'y kaninang umaga lamang. Also, kaugnay dito sa
sunog ng barko diyan sa Port of Newark. Still from ABC News. Tonight, the ongoing battle to extinguish this massive cargo ship fire that's claimed the lives of 2 firefighters. The 12-story, nearly 700-foot-long ship docked at Port Newark, carrying potentially thousands of vehicles and more than 150 containers. There's a bunch of vehicles on this ship, and it's on fire. Just before 9:30 last night, workers on the 10th deck were moving some of the cars when the flames broke out. Newark firefighters racing to the scene as it quickly spread up to the top 2 decks of the ship. Got heavy water on the top floor now. Extremely hot. Then at 10:25, Got a firefighter that's on the floor where they went in, and he's here. the first Mayday call and then the second. 2 department veterans trapped between cars, the fire out of control. Their fellow firefighters risking their own lives to try to save them. Firefighter Brooklyn, firefighter Applebull, if you can hear this, activate your panic alarm button. This is headquarters. It would take more than 2 hours to evacuate Augusto Akabu I'm a firefighter. We need help. and another 2 to get to Wayne Brooks. He's still wedged between the cars. Both men pronounced dead at the hospital, hailed as heroes. 5 other firefighters injured. We just lost 2 of our best here in the city of Newark. Newark's fire chief praising his team that had never trained for a fire on a ship quite like this. It's definitely a different structure, a different type of firefighting. In a statement tonight, the Italian company that owns the ship says it will undertake a full investigation and cooperate with authorities to determine the cause of the fire, and that their thoughts, prayers, and sympathies are with the families of the fallen firefighters. Thank you very much. Yan ho ay report kagabi ng ABC News Channel 7 sa New York. Kaugnay ng kanilang coverage dito sa patuloy na naglalagablab na barko ng kargamento'y mga sasakyan. Karamihan dyan ay mga anong tawag niyan, sedan, mga trucks at kung ano-ano pang modelo na bagong-bago for 2024-2023 supply models na mga kotse. At saka iba't ibang uri ng behikulo sa lower level ng naturang barko. And speaking of heat, sabi ko na nga kanina sa ubungad na broadcast natin sa unang oras, ay matindi ang init na dadarama, hindi lamang sa inyo riyan sa Pilipinas, kundi worldwide ito Kagaya ng nabanggit ko kanina sa unang bahagi pa lamang ng ating FSL, malaking-malaki ang ipinagbago ng temperatura natin sa daigdig today compared to 100 years ago. In fact, itong report na tinanggap natin, ayon dito, the planet's temperature soared again on Thursday to level not seen in the modern record-keeping era, marking the 4th straight day of record temperatures. Alarming new records. Kagaya halimbawa nitong nadarama natin ngayon ayon dito sa report, this has never happened during the last 100,000 years. 100,000 years. Ayon ito sa isang scientifico. The global average temperature climbed to 17.23 degrees Celsius o kaya 63.01 degrees Fahrenheit. That was on Thursday. Umakyat ng ganyang kataas. At ito ayon dito sa report ng NCEP. Hindi ko nakuha kung anong ibig sabihin ng NCEP. Ito pala. National Centers for Environmental Prediction. United States National Centers for Environmental Protection, ayon sa kanila, etong temperature na ito simula nung araw ng Lunes na umabot ng 17.1 degrees Celsius or 62.62 degrees Fahrenheit. Ito ang pinakang mataas na naitala nila simula noong 2016. Simula noong 2016. Ayon naman sa European Union's Copernicus Climate Change Service, ayon sa kanila,
Ang temperatura na ito na nadarama nila riyan sa Europa ay pinakamataas simula noong 1940. At ayon sa Woodwell Climate Research Center, ang temperatura na ito ay unang-unang nadama. The first was in 100,000 years ago. Ganyan ang mga descriptions nitong mga magagaling, mga henyo sa larangan ng ekonomiya, ng temperatura sa iba't ibang panig ng daigdig dahilan sa nadarama nating init sa ating kapaligiran ngayon. FDS Report! Well, pag-ingatan na lamang natin, especially kung kayo ay hindi na masyadong kabataan, mga kapitbahay, kung kayo ay medyo ugod-ugod na riyan at ang temperatura ay mahalaga sa ating kalusugan, medyo iwasan na lamang na maglamyar na tayo sa kalagitnaan ng init. Pakinggan si Ferel Salvo tuwing Sabado dito sa FGS Web Radio para sa mga Pilipino. Na-imagine ko tuloy sa pakatuwing araw dito ng, anong araw yun ay? Martes? Biyernes pala. Sa tuwing araw ng Biyernes, meron kaming mosque ritong katabi. Nagdaraan dito yung mga anong tawag nila riyan sa suot nila? Yung iba'y mga anong tawag niyan? Sandali, hinahanap ko lang, borke ba ang tawag noon? Yung suot ng mga babae na nakatakay pa mukha. Iniisip ko tuloy, paano ba sila pag ganitong napakainit, ano? Yung mga lalaki, parang mga nakapantulog ang damit nila. Hindi ko I'm sorry, I'm not trying to be sarcastic. Hindi ko lang alam yung terminolohiya ng mga damit nila, ano ha? Pero yaan, ngayon naisip ko tuloy, yung Afghanistan na iniwanan ng Amerika, nung naupo si Joe Biden, isa sa mga unang-unang ginawa niya, i-pull out yung mga sundalo sa Afghanistan. Dahilan dito, simula noon, ang mga namumuno sa Afghanistan ngayon ay mga Taliban. Tinatanggap natin ngayon ng napakarami sandamakmak na mga reklamo, especially ng mga babae, human rights violations ng pamahalaan ng Taliban, lalo na sa mga kababaihan. Mantakin mo, beauty parlor, pinasara ng Taliban. Last na pinasara ng Taliban beauty parlor, sabi nga nitong in-interview, pag-aaral ng mga babae, hindi na pwede. Hindi kayo pwedeng pumasok sa mga paaralan, mga babae. Kung kayo ay bibili sa mga groceries, hindi kayo pwedeng pumasok na una. Diyan sa mga groceries na wala kayong escort na lalaki. Hindi kayo pwedeng maglakad sa kalsada diyan sa Afghanistan na wala kayong escort na lalaki. Hindi kayo pwedeng mag-aral. Sabagat babae kayo, hindi pwedeng mag-aral. Lahat na ay binawal ng Taliban. Yun ang kalalagayan ng mga babae doon sa kanila. Taliban authorities have imposed a slew of restrictions on Afghanistanis women since taking over in 2021, including banning them from higher education and government jobs, including pagpapaganda, paggamit ng beauty parlor. Bawal. Pakinggan natin itong interview na ito. It's really sad to witness what's happening in Afghanistan. The start of last 2 years, Taliban's takeover, and then the restriction that's arriving one after on the women of Afghanistan. And as women of Afghanistan had always said, and we had predicted, this would be the worst time of our life. We had experienced it 22 years ago, when for the first time Taliban arrived and they took power. And it's happening again. And I completely echo those women in Afghanistan and the one you had quoted, because for beauty salons, it's not simply a space that's when
some men may think it's not really the importance for a woman, but it's a space of social gathering. It's a space of women coming together. And it really was the last space left. The public parks are banned for a woman. The public baths are banned for women. Women cannot work. Women cannot study. They can be outside. And this was really the only space that they could come together. In addition to the impact it's making in the lives of so many families, so many breadwinners in the household. It's already impacted about 60,000 jobs that women, these beauty salons had created. Worse may come, worse even than what we are hearing and what we are seeing, because 22 years ago, I lived in that country and I lived under the regime of Taliban, and I knew what it means as a woman to live and where every single hope and dream is taken away from you. Even the elementary schools being banned, even a woman, when they're outside, they can't even be by themselves. They have to be with a male chaperone. There was a time we couldn't even wear white shoes. We were beaten up because of why we're wearing white shoes. I myself once was beaten up at the time because I had an ice cream. And it was just because the shops did not have a space for women to sit and have an ice cream, and we're wearing burqa. And there's no way you can have an ice cream with burqa on. So I literally stood by the wall, turned my face towards the wall with my mom, and I was having an ice cream when I was beaten up. So that's what worse means. Yan ang mga babae dyan sa Afghanistan as reflected by this brave woman. Oo, kaya sila pinapupunta dyan sa Pinas Pero wag dyan. Alam ko, love Philippines ha. Alam ko, love Philippines Pero yung mga Japanese pinagbabawal na yata Kasi sabi daw nung Japanese nung ini-interview ng immigration, of course. I love Philippines, I love Philippines. Takbo yung mga pulis. Sabi niya, mapagkakakitaan ito mapagkakakitaan daw, sabi ng mga pulis Kasi yung mga pulis wala ng credibility Di ba pinag-usapan natin kanina? Unsolved corruption mysteries sa airport, sa Malacanyang, sa Bureau of Customs, sa PNP, unsolved corruption mysteries. Sabi ng tourism hindi, kailangan talaga ipairal natin itong bagong slogan, I love the Philippines. Sabi ni BBM, okay, you can use that. Sabi ng Hapon, okay, very good. I love the Philippines. Narinig noong mga taga-immigration. Takbuhan sila, punta doon sa Hapon. Sama ko. Sabi. I love Philippines Zen Hernandez, ABS-CBN. Meron kang gustong i-report. Philippines to the 7,641st power. There's always something here for you. Yan ang panukalang tourism slogan ng isang advertising expert. 7,641 para sa bilang ng mga isla ng Pilipinas at dami ng pwedeng... Sandali, Zen. Ulitin mo. Parang, parang nasa engineering ako nung araw nung narinig ko itong, may mga power Ulitin mo. Philippines to the 7,641st power. There's always something here for you. Yan ang panukalang tourism slogan ng isang advertising expert. 7,641 para sa bilang ng mga isla ng Pilipinas at dami ng pwedeng ihandog ng bansa sa mga bisita. Para kay Lawin Bulataw na may 3 dekadang karanasan sa advertising. Hindi madaling pangatawanan ang Love the Philippines. It gives us the job of making sure na napaka-lovable natin. Lovable ba ang Pilipinas pagdating ko sa airport? Lovable ba yung pagkuha ko ng luggage ko? Sabi nga nila, di ba, mahalaga ang truth in advertising. The truth of our advertising is on us. Naniniwala naman si Albay Representative Joey Salceda na mas makabubuting palitan na lang ang slogan. Matapos ang kontrobersya, bunga ng paggamit ng foreign stock footage sa audiovisual presentation ng bagong tourism campaign. It's drawing bad vibes from the market, so
it's more connected with let's say a big issue on the 22nd. You have the Dolphins not here, and then UAE on the 36nd. So virtually every 5 seconds was a deception. Hindi rin naniniwala si Salceda na mood video lang para sa internal stakeholders ang audiovisual presentation na ipinakita sa launch event ng DOT at dinaluhan pa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. I'll give her a chance really to regroup and then probably learn from it. Zen Hernandez, ABS-CBN News. Ngayon, may ilang sektor naman dyan sa atin na namumulitika. Mantakay mo yung mga taga Cebu at kung saan-saan pa. Congressmen, mga local officials, ginawang politika yung issue ng Love the Philippines Sabi nila, rally tayo. Suportahan natin ang Tourism Secretary Cristina Frasco sabagat meron diyang lumalaganap na sabotahe at demolition job laban sa kanya. Wala tayong binabanggit dito na mga tungkol kay Cristina Frasco Ang binabanggit natin dito yung Love the Philippines kasi mali Severe negligence, sabi ni Richard Gordon Severe negligence on the part of the Department of Tourism. At saka hindi, sabi ko na nga noong last program natin, Love the Philippines para ka nag-uutos Hey, Mr. Okasawa, do you love the Philippines? Yeah. I love the Philippines. Di ba? Ang pangit Ang pangit Okay na yung mga naunang mga slogan. Wow, Philippines. Maganda ang pakinggan. Kaya ano yung isa? Yung Happy Philippines. Di ko na maalala. Ha? Have more fun more fun in the Philippines. Beautiful. Napakaganda. Wow, Philippines. Maganda. More fun in the Philippines. Maganda. Tapos ito na ngayon. Love the Philippines. Sabi ng kapon, okay. I love the Philippines. Mati na. Mati na. Madami naman tayo rin na mapagkakaisipang tunay na tunog Pilipino isalin lang natin sa English para talagang nai-direkto natin sa mga foreigners lagay natin anong sabi rito ng isang ad agency, Wealth of Wonders. Ganda Wealth of Wonders. Kaya ano ito? Walk our whales. Masyadong specific. Yung Wealth of Wonders maganda na. O kaya warm over winter. Maganda na. Basta. I love the Philippines. That is exactly correct. Malacanyang, NBI, PNP, I love the Philippines. Ala na tayong oras. Kayo po mga naandyan sa YouTube. Thank you very much again sa inyong pag-alalay sa ating programa. I love you. Kayo mga naandyan sa YouTube. Salamat, silent audience. And of course, tayo mga nandirito sa Facebook, salamat sa inyo lahat. Patuloy na pag-alalay sa atin, sa ating FSL. I love you all. Good morning, good noon, good afternoon, and good evening, everyone. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Sa kabus, Diyos maray na aga, maray na do, maray na hapon, maray na banggi. Sunday bukas, simba tayo. Especially kung birthday ninyo. Happy birthday, Puroy! Salamat sa inyo lahat. I love you from my heart. Of course, I love my family. At higit sa lahat, of course, nag-iisang laman ng aking puso. Bulahin ko ng ito Nag-iisang laman ng aking
puso pinanggalingan ng 5 na usbong nagpagmamahal. Happy birthday, Neng! Mali pala. I love you, Neng! Thank you. I love you. Bye-bye. Sa inyong lahat, I love you too. Ingat lamang, ha? Huwag kayong... basta. WFGS Broadcasting worldwide, day and night time. WFGS streaming online, music on the fly, ready online. Listen to the top songs of great performers now streaming on W.FGS.